Ingay, wag na kayong maingay. Nag-start na ako. Paki-class yung pinto. Hello? Mega shout out. Lutong Pinasarap Vlogs, tamsak. Mega shout. Thank you sis, Jonatix Dave. Thank you, mega shout out. Miss Wing, official PH, tamsak Dan. Mega shout out sa inyong lahat. Harang pa, harang, in-skip ko na. Pati ako inarang. Shout out to all. Kwentong Osi, mega shout out, guwapa. Bigyan ko kayo ng jacket. Wait lang ha. Ayan, gumana na yung aking night boot. Ay, nawala ata ng jacket si Nightbot kahapon. Wait po, mag-charge muna. Ayan. Sige lang. Ay, guwapa. Sorry. Sige lang, sige. Miss Wing, official PH, mega shout out. Ayan, mega live shout out Manay. Ayan, mega shout out. Wing Calots official. Bigyan ko kayo ng jacket, guys. Yung walang jacket. Ayan, antay lang tayo. Wait lang ha. Mag-ano lang ako ng ng music. Mahina ang internet ko. Marami nakasalang. Inday Matet, mega shout out, guwapa. Thank you so much sa tamsak dyan. Mega shout out sa iyo. Salamat. Ayan, hintay lang kayo. Wait lang ha. Kasi mag-ilista ko kayo para sa may entry kayo para sa January 1, guys. Ang bango ng Pasko ay walang katumbas. BG lang host. Ayan, sige, Inday Mate. Thank you ha sa pa-BG. Thank you so much. Mega shout out. Kay linis, kay puti. Pinightbot ah. Talaga si Nightbot. Ang bango ng Pasko, regalong hatid ang ihip. Mayroon sinasabi si Boss Lloyd Sandelweg. May premiere ako 7 p.m. and please comment your advice to Ging Tricks after watching. It helps a lot kasi nahihirapan ako sagutin. Okay. Kunin ko Boss Lloyd yung premiere. Then ipin ko Boss to. Ay, Jesus to, por favor. Nahulog ang aking cellphone. Ayan, mega shout out sa 9 million people in the house. Chel Rojo, tamsak, Dan. Mega shout out, guwapa. Thank you so much. Ayan. Ay, susto talaga. Ano ba tong nangyayari sa akin? Parang clumsy naman ako ngayon. Nangyayari. Ano ba to? Tanda hulog-hulog na ang aking mga posas. Host, pwede pong magpatamsak ng premiere. Ayan. Sige, baba mo. 10 million people in the house. Mega shout out.
Guys, patamsak naman ni premiere ni Shell Rojo. Baka gusto nyong dikitan din. Ayan, magbakas lang kayo ng mainam, ng base sa video. Okay ba ako? Naririnig nyo ako, guys? Okay ba yung sound ko dyan? Clear ba? Magandang umaga sa inyong lahat. Yes po, rinig. Okay, guwapa. Thank you. Guys, padikit naman pa, support naman sa premiere ni Shell Rojo. Puntahan ko, guwapa. Puntahan ko ngayon. Ayan, mega shoutout sa inyong lahat na mga nandyan sa baba. Pakatamsak naman guys sa ni Shell Rojo. Clear na, Bicolanang magayon. Ayan, magagayon mga Bicolana daw sabi ni Si Shell Rojo, Bicolana din yan guys. Ayan. Thank you naman guwapa. Salamat. Ayan, lista kita ha. Ilista ko kayo na nandyan. Kahit mag-stay lang kayo ng konting oras kasi may pa-entry ako sa January 1 guys. Hello sis, Aburita Maricay, thank you. Yes, Albay po. Ayan. Saan ka ba sa Albay, Shell? Shell Rojo. Helen and Nicole. Kunin ko boss Gloyd yung mo ha. I Gloyd Sandal with Care. Yung Guys, patamsak naman sa premiere na binaba. Ayan, Ligaw Albay. Dati may kakilala akong nandito siya. Na taga Ginubatan ata. Pero wala na siya eh. Na nandito, ligaw. Salamat po sa support po, ayan. Junatics. Sis Dave, Joanna Dave. Ito ang ilista ko ha sa entry. Ayan, thank you. Sino pa ba yun? Inday Matet. Thank you, Inday Matet, sa pa-BG dyan. Ayan, Helen and Nicole. Sis Maricar. Pwede kayo magbaba guys ng ng bahay. Ayan, mag-type lang kayo kasa guys. TTS TV, mega shout out. Thank you for coming uli. Ayan. Pwede kayo magdikitan ha, magdikitan. Pwede kayo magbaba ng bahay, type kasa. Ayan, kasa. Yan, CTS, bigyan kita ng entry. CTS TV. Ayan, may entry. Stay ka lang dyan. Marami ka may isda. Kasa. Ayan, kasa. Kunin ko lang yung ni Boss Gloyd. Kasi may siya, mayroon siyang premiere. OFW Secret Game Freak. Sino kaya to? Ayan. Tamang bakas, dikit lang po para mabalikan. CTS TV, huwag ka nang baba ng bahay mo. Huwag mo nang kunin yung link mo. Mag-type ka lang kasa, ibababa ni Nightbot yung bahay mo. Para hindi ka mahirapan, ha? Para hindi ka mapalo ni Lolo. Ayan, Bistak ng Mindanao. Ay, nasa harang pa. Thank you, Bistak ng Mindanao. Kasa, guys. Kasa. Ayan, 3 pa lang manggo mo. Bistak ng Mindanao. Idikit ko yung isa sa'yo. Bistak ng Mindanao. Wait lang ha. Ibaba ko lang yung premiere ni Boss Gloyd. Ayan.
Ayan. Guys, pababa naman guys sa binaba ni Bicolana guys. Yan si Gloyd Sanbel, BIP ni Bicolana. Please support ng kanyang LS. Patamsak naman guys. Mamaya panoorin natin kung ano ang laman ng kanyang premiere. Ayan. Thank you CTSTV. Ayan, CTSTV 58. Ayan, bigyan kita ng isang bistak na Mindanao. 3 pa lang yung mangoes mo. Guys, patamsak naman ang kanyang premiere ni Boss Gloyds or Gloyds Handle with Care guys, ang aking VIP member ng aking channel. Please pa-support naman. Sa pag-ibig na taglay, lahat ay mahihigtan. Salamat sa 48 minutes pa. Alas 12. TTS Dan, ayan. Thank you, Shell TV. Ay, Shell Roho ha. Sorry naman, na TV na ako. Asan na yung premiere mo? Baba mo lang, Shell ha, yung premiere mo ha. Pag nakita mong baba mo lang. Ayan. Tamsak mo na yung isa ko. Lubat yung isa. Kasi daming kanina, LS na pinuntahan. Cellphone ko, ayan. Ibalikat kang sasandalan, mayakap na sisilungan. Sa pag-ibig ng Diyos, walang maiiwanan. May hati o kabiguan. Guys, patamsak na nga mga binababa ni dyan ha. Please, patamsak naman ng mga premiere. Ayan, tapos yung mga hindi pa kadikit, please, padikit naman ha. Ganito'y liwanag lalo na sa ngayon. Tuwing Pasko, Bistak ng Mindanao. sa ating tinig, ang tinig ng pag-ibig. 14 million people in the house. Jessie Madin Zumba. Mega shoutout. Morning. May premiere ako 7 p.m. 7 p.m.? Alam, sabay kayo ni Boss Gloyds? Hindi. Hindi ata. Sige. Wait lang ha. Jessie Madin Zumba. 7 p.m. Pinas. Okay. Madin Zumba premiere. Kasi si Boss Gloyds mayroon din ata. 7 p.m. Gloyds pala, Gloyds. Sige, ibaba ko na lang, ha? Ibaba ko. Wait lang. Ayan, tamsak sa premieres. Thank you so much, Shell. Kabayan Harang. Ayan. Inday Mati, thank you. Hello, Papi. Asan ka na ba? Umalis ka na? Mas ramdam mo, dama sa ating tinig, ang init ng pag-ibig. Tikitan ko muna si bistak na binabigyan ko ng isa. Wait lang, ha? Guys, wait lang. Thank you for the Ayan. Mamaya na lang ang The Battle Dirty, ha? Oo, sige. Bagyan ko ng isa. Christo PH Vlog. Ayan. Mega shout out. Thank you sa tamsak. Ayan. Wait lang, guys, ha? Baba ko lang yung mauna si Jessie Madin Zumba ng kanyang premiere. Akin mga member, guys, mayroon premiere. Si Battle Diary mayroon din premiere. Guys, sana hindi kayo magsabay-sabay. Tingnan ninyo yung para ma-support natin. Battle Diary, bistak ng Mindanao, guwapa, bunso. Anong oras yung mo? Guys, pa-support ng premiere ni Jessie Madin Zumba. Alas 7 ng, sa Pilipinas. 45 minutes na lang. Saka yung mga hindi pa kadikit ni Jessie Madin Zumba, guys, padikit naman. Din patamsak sa kanyang premiere, binaba ko yung bahay niya. Nababa ko ba? Ayan, nababa ko nga.
Guys, pa-support naman guys. Premiere ni Jessie Matin Zumba. Please patamsak ng kanyang premiere. Please, babaan naman natin guys. Please, maawa naman kayo. Sabi kaya ni Idol Bernie Saboro, maawa naman kayo guys. Tamsak lang guys. Tamsak. Mega shout out. 10 copy. Love, love. Ayan, Jonatics Dave. Thank you sis. Salamat ha. Bistak naman, pwede ko i-adjust if may kasabay. Oo, alas, ano ba yun? Si Boss Gloyd sa alas 7. Ano ba yung nakita ko kanina sa ano niya? Nauna kasi eh. Ay, alas 7 din? Oh, alas 7 din sa kanya. Alas 7 din. Wing, ano si Miss Wing Official PH? Wala. Nalagyan ko ata na to ng jacket. Wala na si ano. Adjust ako 10 na 9 p.m. Si Michelle din ata mayroon. Tingnan natin. Tingnan ninyo si Gloyd Sandelwicker alas 7 din. Si Jessie Matensoma alas 7 din. Ang premiere. Wala ka natang kasuro si Helena. Tingnan nyo. Dan, Shell Rojo. Ayan. PM ako 2 p.m. or something. Sige, sige. Andyan pa ba si Gloyd Sandelwicker? Boss Gloyd, harang, damsak. Uy, natrimed mamaya na kami. Sabay kami ni Papi mag-send ng video. Ayan, para isa na lang. Kaya pala kinumusta mo ako. Sorry naman, gwapo. Sorry naman, tugang, natrimed. Ayan, hindi ka namin 8:45 sa akin. Wala ako kasabay niyan. Ayan, sige. Ilang minuto ba yun? 8 minutes premiere? Kote, 8 minutes? Sige. Ayan, okay. Maiksi lang. Maiksi. The Battle Diary. Inday Michelle, ano yan? 8:45. Si Battle. Tapos sa'yo, Michelle. Pamang may premiere. Edit muna ako, mamaya gala video. Gala video? Akala ko nakalimutan, muntik na ako magtampo. Hindi Natawa nga ako sa'yo kanina. Kaya pala ako kinukumusta ako. Ayan si kabayan ng Helping Hands. Nakalimutan niya rin. Siya nakalimut, ako hindi. Hindi ko nakalimutan kasi inantay ko talaga si Papi. Ayan. Gawa. Anong gawa? Aray ko. Sa akin, 7:30. 17 minutes yon. 7:30? Sige. Andyan si Gloyd Sandelwicker. Boss Gloyd. Adjust kaya yung isa. Mag-adjust yung isa. Dalawa yung ano. Thank you, Papi. Dan Cristo PH Vlog. Ayan, thank you. Gawa video. Okay. Gawa ng video si Kabayang. Idol! Thumbs up po, host. Mega shoutout, Idol. Alas 7 si Natrimed. Alas 7:30. Natrimed. Alas 7:30. Ayan, host, tambay lang ako. Kakain pa. Sige, Idol. Alam kong pagod ka. Ayan, thank you. Salamat. Thank you, Idol. Bernie sa bordo. Thank you. Bernie sa shout out. Sabi ni Helena Dinlasa. Natrimed. Baba ko lang yung premiere ni Natrimed. Sino pang may premiere? Patamsak guys ha, patamsak ha. Natrimed and The Battle Diary. Wait lang ha. Ay, wala akong mga pang premiere. Wala akong adjust na lang ako. Bistak ng Mindanao. Okay na yun, okay na. Akin di ba mag-complete?
Hindi, wala pang 8:45, wala. Okay lang yun, tama na yun, Kung ilan minuto lang naman. Ito na Trimed guys, patamsak naman ng kanyang premiere. Isang member ni Ate Bicolana, please pa-support naman. Pa-support and padikit naman yung mga hindi pa kadikit. Di magkakakulay ang as. Ayan, kunin ko na lang yung ha? Tayo ang ilaw sa madilim na daan. Ayan, magbakas kayo guys ha, para mabalikan kayo yung mga hindi pa kadikit. GP Vlog, hello, mega shout out. Thank you so much. Bigyan kita ng jacket. You can type kasa guys, kasa. Kasa lang para maibaba yung bahay ninyo ha. Christoph, mega shout out. Ganda ng background ko. Ayan, salamat. Ayan, mag-type lang kayong kasa. Ilista ko kayo ha. Mag-stay lang kayo guys. Din makapangisda kayo. And may entry kayo para sa grand raffle namin sa January 1. Pwede pa tamsak ng premiere ko. Sige, ibaba mo yung Sige, baba mo, guwapa. Baba mo. Here, edit muna. Sige lang. May binaba ako kinatrimid guys, yung mga hindi pa please pa-support naman and patamsak sa premiere. Ayan, tamsakan kita guwapa, GP Vlog. PM nyo ako premiere kasi naka-silent ka. Entry, mayroon ng entry. Ni Helen ni Nicole, mayroon na. Wag kasunod ang magnanay. Di kayo mawawala, nandyan na yan sa listahan. Automatic yan, alam ko nandyan lang kayo. Kahit hindi kayo magbakas, nandyan lang kayo. Wait lang ha, JP Vlog. Patamsak naman sa premiere ni Natrimed, alas 7:30 sa Pilipinas, din si Jessie Matensumba, alas 7, Boss Gloids, alas 7 din to eh. Hindi na si Boss Gloids. Ay, kayang-kaya gayang-gaya o kayang-kaya? Makaroon na tuna salad. Ay, nako, yum-yum naman. Tamsa ko yung isang channel ko ha, JP Vlog. Gaya-gaya, I mean, kaya nga eh. Okay lang yan. Nandiyan na kayo, nakalista na kayong mag-ina. Sana all may premiere. Ako wala pa. Nakatamsak na ako kay Aditi Tugang. Natrimed. Yung isa na lang hindi. Ayan. Helena, may may premiere ka? Ayan, entry. Mayroon na entry. Ayan, JP Vlog. JP Vlog. May entry na kayo, guys. Bistak ng Mindanao. Dumikit yung isang channel ko, Bistak ng Mindanao. Ayan, Sis Janet Gamit. Hello, mega shout out. Sis Janet Gamit.
Thank you, sis. Salamat. Mega shoutout sa'yo, sis Janet Gamit. Ayan, kunin ko yung ano ni ano ha. The Battle Diary. Please, pa-support naman guys yung mga binababa ko ha. Yung mga may premiere, please, pa-support naman. Walang premiere si Helen na host. Ah, okay. Pahinga. Okay lang yan. Ako nga, wala akong ano eh. Wala akong pang premiere. Wala akong mga videos. Kaya nagagawa ako ng videos para doon sa mga member and na super chatter ko. Then parang Thanksgiving na videos ba? Yun na lang ine-prepare ko. Pero para sa 25 yun. Guys, pa-support naman Battle Diary Premiere. Ewan ko si Michelle kung anong oras ba. Ni Helen and Nicole, may pumapasok bang Spain sa'yo? Doon sa What's Hour? Tingnan mo nga, gwapa sa analytics kung pumapasok. Kasi dito ako nagpugnito ako. Doon sa 50 hours mo, kagabi. Tingnan mo kung ano, kasi kung paulit-ulit kasi dito sa ibang mga browser. Nagpunta ako dito sa iPad ko. Tinignan ko kung incognito. Hello, mega shout at Edgar! Thank you ate sa pagbaba ng aking premiere. Walang ano man. Guys, pa-support naman. Please, pa-support naman ang binaba ni Bicolana, yung premiere ni Battle Daya. Please, pa-support and tamsak na. Yung mga hindi pa kadikit, please, padikit naman. Madam Showbiz Harang pa, host. Hello, mega shout out. And mega shout out, Edgar Abejo Vlog, DC Pamanay. Ayan, okay lang, Edgar. Thank you so much, ha? Okay lang. Madam Showbiz, mega shout out. Thank you. Si Madam Showbiz, ilista ko to. Entry. Magtatanong sana ako kung ililista ko talaga si Madam Showbiz. Entry, Madam Showbiz. Ayan. Madam Showbiz. Nagpa-entry talaga si Madam Showbiz. Ay, guys pa-support naman. Pa-support naman ng binaba ni Ate Bicolana. Please, pa-support. And thumbs up din. Ayan ka. Sa Boss Gloys, kasabay mo si Jessie Matinsumba. Okay na po kay Premier Madam. Ayan. Thank you, Edgar, ha. Salamat. Ha, Madam Showbiz. Si Madam Showbiz talaga, lahat. Ilabas mo na yan lahat ng mga alagad mo dyan. Ayan. Virtual hug. Inday Mati, thank you so much. Ha? 7 p.m. Pilipinas time. Lloyd Sandil with Care. GC Matin Sumba, sabay kayo. Adjust mo na lang kaya. Ilang minuto yon? Umalis na si amigo. GC Matin Sumba, siguro madaling araw ata sa US. Ay, Madam Helena Dinlasa. Sabi ni Edgar. Janet Gamit, thank you, sis. Sa loob ng bawat tahanan, masaya ang mga tanawin. BG lang, host. Ayan, sige lang, sis. Sige lang. Instant ko. Ngayon within 15 minutes. Gusto mo? Para puntahan natin. 16 pa naman tayo dito. Puntahan natin, guys. Hello, mega shout out. Miles Gonzales, guwapa. Thank you so much, guwapa. Tugang. Ganda background mo, madam, magbakasyon kami dyan. Sabay ganun. Hindi. Nanguha ako ng Nanguha ako ng background. Thank you. Sarap kaya magbakasyon dyan, mag-relax, diba? Pag pagod na pagod ka,
Joycey Diary, hello, mega shout out. Malayo sa problema pag nandyan ka sa lugar na yan. Parang gusto ko yung mga walang problema, yung wala kang iisipin problema. Yun ang mga gusto kong lugar. Hindi pagod yung katawan, hindi pagod yung isip. Nasa beach kami, ay kasi madam, kaya di kayo. Ay di ako nakakalab ng maayos kasi paalis-alis. Ah, okay. Okay na, sisimulan ko. Boss Claude, wait lang! May premiere na ba? Ayan, Michelle. Wait lang, Boss Gloyd. Sisimulan na daw ni Boss Gloyd. Ay, ambot man si Boss Gloyd. Within 28 minutes? Ala, hindi. Ano? 15, quarter to 7 na lang. I-adjust mo na lang, Boss Gloyd. Wait lang ha, baba ko lang. Hindi sila makapag-comment. Michelle, si Boss Gloyd, Gloyd Sandelwedker, baba ko lang guys ha. Magbi-premiere na daw siya, instant. Wait lang. To show the things that words can't say. Why don't you give love on free? Guys, pa-support naman guys. Binaba ko yung premiere ni Boss Gloyd. Pa-support naman guys, pa-support naman. Premiere ni Genprix in Canada. Sino siya? Ewan ko sa iyo, Boss Gloyd. Ano to? Anong kwento to? Hindi ko na naman to maririnig. Janet gamit tamsak na ho. Sayan. Thank you so much, sis. Salamat. $11 minutes. Kasi nga si Jessie Matin Sumba mayroon din alas 7. Sige na, Boss Gloyd, 15 minutes to 7. Pwedeng Sol Paloma, shout out host. Mega shout out, guwapa. Thank you so much. Mega shout out, Sol Paloma. Sa harang sana all laging live. Ay, ano lang naman, di ba? Sabado at linggo lang na yung live ko. Ayun, nasa harang pa siya. Tara! Uy, tara na kayo! Ay, sarabas ganun. Uy, tara na guys, tara na. Boss Gloyd guys, Gloyd Sandelwedker guys, please support, premiere, now na. Baba tayo guys, baba. Please, baba tayo. Babaan natin guys, babaan. Guys, please, pababa naman. Guys, pababa naman. Now na. Now na, guys. Now na. Baba. Baba tayo, guys, sa, sa premiere ni, auto. Oo. Sige na, baba tayo, guys. Tapos simula na. Ayan, simula na, guys. Counting na. Guys, babaan natin. Please, babaan natin, guys. Guys, baba tayo, baba. Anak, yung sinabi ko sa inyo, ha? Now na, guys, baba tayo kay, Boy Sandelwedker, guys. Babaan natin, guys. Please, pa-support naman, guys. Pa-support naman.
golden days of the young. Faithful forever. Guys, baba natin, babaan si Gloyd. Ever need to once more. Through the years, we all will be together. Guys, pababa naman guys. Please, pasababa naman. Hang a shining Baba guys, baba. Please, baba. Guys, pababa naman kay Gloyd's Handle with Care, guys. Please, pababa. Hindi ko marinig. Replay ko na lang to, Boss Gloyd's, ha, mamaya. Kasi hindi ko siya marinig. Magpi-feedback siguro ako. Wow, si Natrime, nagpalipad kay Kuya. Wow, naman. Nagpalipad naman si, may pera ang Gcash ni Natrimed. Wow, sabi ni Kuya, Boss Gloyds, wow. Thank you guys sa mga nagbaba. Yung mga hindi pa nagbaba guys, pakibaba naman. Malungkot daw. Anong nangyari dito? Wait lang ha, pakinggan ko. Aray ko. Lakasan ko yung boses. Hindi ko siya maano eh. Guys, yung mga hindi pa nagbaba, pakibaba naman. Win Carlos, ala, nandun si Win Carlos. Ala, oy! Ano, nakakalungkot naman to. Dito lang po. Andun kami, Chichay, sa premiere ni Gloyd's Handle with Care. Guys, yung mga hindi pa, pakibaba naman sa bahay ni Gloyd's Handle with Care, guys, may premiere. Hello, Chicha, mega shout out sa lahat. Thank you, thank you. Ating isabit sa puno, buhusan ng mga kulay, tambakan ng mga regalo. Sinok, huwag lang malundo sasabihin. Pumulupot-lupot, paikot ng paikot, koronahan ng palarang bituin. Dagdagan mo pa ng candy, ribbon, esuses at guhitan. Habang lalong dumadami, regalo mo'y dagdagan.
busilak, ganyan ang kurap ng mga bituin. Sis Maricar Aburita, baka gusto mong punta sa premiere ni Gloy Sandal with Care? Andun si Papi. Regalo mo'y dagdagan. Kumukuti-kutitap, bumubusi-busilak, ganyan ang kurap ng mga bituin. Tumitibok-tibok, sumisinok-sinok, koronahan mo pa ng palaran. Sila Ay, ewan ko sa'yo, Boss Gloyd. Ewan ko sa'yo. It's that time of year when good friends are dear, and you wish you could give more than just presents from a store. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, Gawa sila ng gawa, pero sa akin di ko makita. Ah? Anong sabi? Gawa? Sila ng gawa, pero sa akin di ko makita. Anong ibig sabihin? Pag-advise ako sa'yo. Parang kilala ko yung nag-ano, ha? Anong gawa? Anong tawa? Ano ka? Ang galing ni Boss Gloyd. Please comment. Mamaya na ako mag-comment. Ayan, Team Vlogs. Hello, mega shout out. On the street and the couple upstairs, oh, need to know that there's one who Tingnan mo, GC. Ano na naman to? Wait, ako yung nagtitimblar. You know, nagtitimblar ako. Ano to? needs our love. Why don't you on Christmas Day? Oh, every little child on Ah! He has room for your love underneath his tree. Give love on Christmas Day. Oh, no greater gift is there than love. But the world needs his love. Yes, the world needs your love. Oh, why don't you give up on Christmas Day? Oh, even the man who has everything would be so happy if you would Naka-black. love on Christmas Day. No greater gift is there than love. Hindi daw siya. Ay! Mamaya na ako mag-comment, hindi daw siya. It's Christmas, it's Christmas. Bells are ringing, choirs are singing, joyful melody. It's Christmas, it's Christmas. Come, let's celebrate. A Christmas tree with lights I see, and gifts for the family. A Christmas wish
for you and me, for peace and harmony. It's Christmas, it's Christmas. Bells are ringing, choirs are singing, joyful melody. It's Christmas, it's Christmas. Come, let's celebrate. OFW Mix Vlog. Hello, hello. Mega shout out. Mix. Oh. Idol Bernie Sabore, thank you. Andun kasi kami kay Boss Gloids. Ay, Gloids Sandalwood ng kanyang premiere. Wait lang ha. OFW Mix Vlogs. Bago pasok. Ayan, bigyan kita ng jacket. OFW Mix Vlogs. Ayan, bigyan kita ng jacket. You can type kasa. Kung gusto mong mababa ang iyong bahay, pwedeng magbaba. Ayan, type ka lang kasa. Kung gusto mong ibaba yung bahay mo, type kasa. Kasa. Winkalots, manay pwedeng magbaba ng bahay. Ano yan, premiere? Kung bahay ang ibababa, type kasa lang. Kasa. Kasa, guys. Kasa, guys. Kasa. Para may baba yung bahay. Hello! Mega shout out! Guwapo ito! Dexter Truyo, mega shout out. Kumusta? Thank you so much. Wala, malaki na pala bahay. Ay. Kasa, guys. Kasa. Isa-isa lang ha, para mababa. Ay, malait pa pala bahay ni Winkalots, ha? Thank you. Ayan. Ay, 1,060 na si OFW Mix Vlogs. Ayan. Winkalots, lista kita Winkalots ha, para may entry. Tapos manalo kayong WH. Sayang din nyo, yung mga naghahanap ng WH, may entry January 1, grand raffle namin. Kailangan mong layuan, sabi ni Joyce. Joyce Diary, kailangan mong layuan. Hala, uy, nagbino ang signal ko. Ramboy, hello, mega shout out, Ramboy. Wala, may mga bago, guys. Uy, guys ha, mag-stay lang kayo. Type kasa para may baba ang bahay ninyo. Banana lang host, masaya na. Ah, banana, pero 1,000 ka na. Monetize ka na ba? Monetize ka na, OFW? Taasa ka dyan. Paangat po ba ito? Hindi, baba ng babaan lang ng yan, ng bahay. Mag-type ka lang kasa, ibaba yung kung sinong gustong magdikit sa'yo, pwede kang dikitan. Dati dikit na ako sa'yo, host. Okay, Ramboy. Mag-type lang kayong kasa. Ikaw mag-type ka ng kasa. Ito, dikitan nyo kung gusto nyo magdikit. Ay, wait lang ha. Wait lang. Ayan. Tusok Dan, thank you. Yung entry ko lang, host, patamsakan lang kailangan ko project. Hihihi. 1,600 na pala si Ramboy. Ayan, Dexter, bigyan kita ng entry. Ramboy. OFW. Mix Vlogs. Palalabs LS, hello.
Tapos na guys, wala na. Thank you guys sa mga nagpunta kay ano. Bye, wala akong marinig o makita. Sana mag-aral na nako, may aral na nakuha. Palalabs. Thank you guys sa mga nagpunta sa premiere ni ano ni Boss Gloyd. Ayan. Yung binababa ni Nightbot guys, please pa-support naman. Ramboy, sige balikan kita. Ayan, palalabs dan. Ayan. Baka hindi nyo pa kadikit yan mga binababa ni Nightbot guys. Entry ko lang, sapat na ang thumbs up nila. Ano yon? Premiere mo, Nick Dexter? Mega shoutout sa inyong lahat. Kasa. Kasa. Kasa guys, kasa. Ayan mga binababa ko guys, please paano naman ha? Binababa pala ni Nightbot. Para maging kaibigan kayo ni Nightbot guys. Hindi yan premiere host. Maya ano mo, baba mo uli kasi para titingnan ko kasi may premiere yung isang ano member ko ha. Six minutes. Wait lang ha, baba ko na. Jujuwain ko na si Nightbot. Masarap kasi magmahal. Ay. Bahala kayo, mag-away kayo dyan ni Helena. Alam mo ba? Maraming nagmamahal dyan kay Nightbot. Kaya wag mong juwain yan. Magmahal ka lang. Wag mong juwain. Kasi maraming nagmamahal dyan. Natawa si Nicole. Natawa si Nicole. Oo, ano. Hello, Jose Matin Sumbap. Oo, baba ko nga. Bababa ko na. Guys, baba tayo guys. Now na. Malapit na. Tamsak na tugang. Hello si Sheva de la Roma. Malapit na ang premiere ni Jesse Matin Sumba guys. Please support naman guys ha. Please pa-support guys. Jesse Matin Sumba. Guys, pa-support naman ang aking member. Premiere niya guys. Please support natin in baba tayo guys. Babaan natin. Mundo ay may kagalakan. Ang lahat ng tao ay Win Carlos Official, thank you. Dexter, thank you. Guys, binaba ko yung premiere ni Jesse Mat in Zumba, guys. Please, dikit naman yung mga hindi pa kadikit. Then, pa-support ng kanyang premiere. Within 5 minutes, guys, may premiere siya. Ayan, magaganda mga videos niya, guys. Helena! Mega shout out, Helena! Di ko ata nakita kaninang umaga si Renato. Si Renato missing minsan. Ayan.
Bakit ba hindi pa nga Thank you, sis. Salamat. Guys, pa-support naman ang premiere ni Juicy Matin Zumba, guys. Please, pa-support naman. sana ay palaging ganito. Laging may pagmamahal sa bawat isa. Sana ang buong mundo laging masaya. Pangarap ko, araw-araw Pasko. Thank you for visiting MMT. Tisoy Duran Montero. Hello, Tisoy Duran Montero. Mega shout out. Thank you, thank you. Ayan, bigyan kita ng jacket. You can type casa if you want to drop your bahay. Ayan. Huwag kayong magbababa, guys, ng inyong mga link. Mag-type lang kayo casa. Last na yung ako? Last na yung ako, te. Okay, okay. Tisoy Duran Montero, mega shout out. Ayan, type casa. Kung gusto mong ibaba ang bahay mo, type casa. Akin. Sige, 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 sige. Ba't nawala ang ano ko dito? Ano nangyari? Guys, babaan natin ang aking isang member na si Juicy Matin Zumba. Support natin ang kanyang premiere. Please pa-support ng kanyang premiere, guys. Please pa-support naman. Araw-araw Pasko, sana sa buong mundo. Araw-araw sana ay palaging ganito. Laging may pagmamahal sa bawat isa. Sana ang buong mundo laging masaya. Guys, pa-support naman. Please, pa-support naman. Baba tayo, guys. Within 2 minutes, guys, baba tayo. Please, pa-support. Pa-support naman, guys. Juicy Matin Zumba, guys, binaba ko yung bahay niya. Please, pa-support naman. Yung mga hindi, wala naman ako nakita doon ata. Please, pa-support naman. Iba naman yung mga nakita kong tao, hindi ko kilala. Guys, pa-support naman, guys. Babaan natin. Juicy Matin Zumba. Guys, please, pa-support naman. Baba tayo, guys. Baba tayo. Wala akong nakitang galing dito sa akin. Within 1 minute, guys. Please, pa-support naman. Nandyan ba kayo? Wala atang akong ano. Andyan ba kayo, guys? O marami naman tao. Dexter, Ellen and Nicole, Helena, Kabayan, Papa Loves LS, Ramboy, Sheva de la Roma, si Sieva, Tisoy. Ayan, nandyan naman kayo, guys. Please help me naman, guys. Mabigyan na siya. Harang host. Guys, pa-support naman, guys. Wala naman ata ako nakita ditong nandito. Ako lang ang nandito. Guys, pa-support naman. Binaba ni Bicolana. Juicy Matin Zumba sa premiere niya, guys. Guys, pa-support. Baba tayo, guys. Pa-support naman wala naman siyang kasabay na natin, kapatid, di ba? Ayan, Michelle Mitsrondahano. Ay, salamat naman, Inday. Inday. Guys, baba naman, guys. Premiere ni, ulo. Guys, harang ulit. Ayan. Guys, pa-support naman. Start na siya. Counting na. Guys, pababa naman. Juicy Matin Zumba. Ay. Support naman, guys. Ayan, pag naging kaibigan nyo si Juicy Matin Zumba, napaka-ano kaya nito? Napakagalante. Lagi nagpapalipad sa akin. Ayan, guys, pa-support naman. Nasa harang pa ako.
Harang pa rin. Guys, pa-support naman. Jessimat and Zumba, guys. Please, pa-support naman. Boss Gloys, pa-support naman sa baba, sa, yan, premiere ni, Jessimat and Zumba. Pa-support naman, guys. Saan sa baba? Please, pa-support naman. Daming pa-pop up sa akin ng Ayan, thank you, Boss Gloys. Thank you. Michelle Mensunundahan, nandoon. Guys, pa-support naman, guys. Mindel Rigo ng tamsak dito, host. Thank you, sis. Guys, baba tayo, guys. Jessimat and Zumba. Premiere niya, guys. Please, pa-support naman. Ayan, binaba ni Bicolana, ilang beses. Ayan, Papalab LS, Bistak ng Mindanao, nandoon. Ayan, thank you so much. Thank you, guys. Salamat sa mga nandoon. Ayan. Maganda kaya yung mga niya, videos niya. Ang galing niyang mag-edit ng Ayan, nandun na si Michelle. Ay. Salamat sa pagsilang ng Diyos na rin ng mundo. Tapos magaganda yung mga, tingnan mo ang videos niya. Sino may primary host? Ayun sis, tinaas ko yung, nasa taas. Ipin ko. Itong nakapin. Ayan guys, Jessimat and Zumba, nakapin yung niya. Jessimat and Zumba sis. Please, pa-support naman guys, pa-support naman. Sa mga hindi pa kadikit-dikitan nyo, nakapin na sis, nakapin. Helena Dinlasa, thank you. Ayun, nandun si Helena. Haba ng harang, sis, Sheva de la Roma, except mo na, skip mo na, aray ko. Sis Sheva, skip mo na yan. Guys, thank you sa mga nagpunta kay kay amigo Jessimat and Zumba, ha? Thank you, Marisha. Hello. Ayan, nakaharang pa. Oh, grabe. Ang paliparan, makulay, ang buhay. Ayan. Nasa US ito. Ang ganda ng mga videos niya. Kentucky, USA. Ayan. Hello, pretty Alexa Lab. Mega shout outs. Ayan. Baba kayo guys sa nakapin na na premiere. Jessimat and Zumba guys. Baka makahabol kayo guys. Pasyal tayo sa Amerika. Ayan. Ito ang gusto kong puntahan sa sunod. Ayan, Mendel Rigona nandun. Ayan, Papa Loves. LS, thank you ha. Nandun ka. Kararating lang ate, galing sa gym. Okay, guwapa. Thank you. Puti pa to, pa gym lang. Ay, thank you naman dyan, guwapa. Pila si Sheva de la Roma. Andun kami sa premiere ni Jessimat and Zumba guys, yung nakapin sa taas. Nakapin ni Ate Bicolana. Kung gusto nyong makahabol, please, pa-support naman guys. Pa-support naman. Jessimat and Zumba, isa sa mga member ko yan dito sa akin channel. And support naman natin guys. May premiere siya. Ayan, napakagalante na si Jessimat and Zumba. Ayan, si Pretty Love nandoon. Thank you naman, guwapa. Thank you. Sana all 16 nag-gym. Natrimid, pa-support naman. Jessimat and Zumba, nakapin dyan sa taas. Premiere. Ayan, pasyal tayo sa Amerika.
Sa US, ayan, ang ganda ng view. Grabe. Thank you guys sa mga nandoon. Sino pa ba ang sunod ng premiere? 8:45, 7:30. 7:30 si Natremed. Hello, Jeko. Thank you for watching. Mega shout out. Ayan, Joyce Diary nandoon din. Thank you so much naman. Thank you, sis, ha? Thank you. Wow! May $20. Grabe naman. Makulay ang buhay niya, oh. Magaling din siyang magaling din mag-edit si Lloyd, sana all, dami tao. Milia Vlog, hello, mega shout out. Thank you, Milia Vlog. Bigyan kita ng jacket. Ikaw, Jeko, hindi na kita bigyan ng jacket. Kasi hindi ka naman mangisda. Nilia Vlog, binigyan kita ng jacket. Mag-type ka lang kasa para mababa yung bahay mo, ha? Mababa yung bahay mo, mag-type kang kasa para madikitan ka. No need to, baba your, link. BG ka? Saan ka ba, Nilia? Ang bilis? Nag-ikot pa ako. Pa-BG muna ako habang nagluluto, Katropa Channel. Ayan, sige lang, Katropa Channel. Tailista kita, Katropa Channel. Natrimid, thanks. Bibisitahin kita. Anong sabi ni Natrimid doon? Hindi ko nabasa eh. Wait lang. Excuse me. Juicy Matinsumba, bigyan naman, di mo pa ako kadikit. Salamat. Shout out talaga doon si Natrimid. Masabay talaga. Ayan. Harang ate ko. Okay lang. Harang ka dyan, Cassandra. Thank you sa paharang-harang. Sinauta talaga ni Natrimid. Pasabay. Siningil mo si Jessie Matinsumba. Naningil ka doon sa premiere niya? Daming tao, 34. Sana ganito rin ng tao natin, no? Bilis? May mga team kasi sila. Ganda na mga gusali. Mag-invite ako diyan. Na-invite ko kayo sa LS ko now. Aray ko. La? Bilis? Renato Tugang, hello! Mega shout out. I miss you naman, Renato. Dahil hindi kita nakita ngayong pagising ko kaya. Ka? Nagtulog ka na ng natulog. Grabe si Renato. Puyaters. Thank you, Renato. Mega shout out. Ramboy Casa. Si Renato. Natulog ka ba? Andun kami kay Jessie Matinsumba. Ganda naman ng bahay mo, host. Hindi ko bahay yan. Nangarap lang ako dyan, Ramboy. Sana mayroon ganyan pag tumanda. Yung pahingahan ba? I miss you tumanay ko. Overlooking ang dagat. Oo nga. Masarap kasi mangarap pag nakaka-relax pag ganyan. Mga ganyan na mga lugar, parang kahit pagod ka is, parang mapawi yung pagod mo ba? Tapos na guys. Ayan.
Natawa si Renato. Si Ramboy na ano na kita, nalista na kita. Sino pa ba yung hindi ko pa nalista dyan, guys? Joycey Diary, nalista na kita, gwapa? Hindi pa. Ano tong music ko? Parang, ay, tapos na. Tapos naman da. Tapos na siya. Legit. No Super Christmas Remix. Tingnan nga natin to. Hala, nagpalipad pa si amigo. Thank you. Nagpalipad pa man talaga ito. Thank you so much. Ang galing naman ang daming tao mo. Thank you naman dyan sa pakulay ng buhay. Congrats naman sa iyong premiere. Let's go. Thank you, JC Matinsumba. Thank you sa palipad. Ramboy, saan ka? Nag-iwan ng bakas. Nag-check ako kung sino talaga legit. Bistak ng Mindanao, harang. Ayan. Mendel Regonan, harang. And Renato, halos 5 AM na ako nakatulog, manay ko. Pero worth it naman po dahil nakakuha ko ng grand prize na 500 WH. Sana nga totohanin nila ibigay yon sa akin. Madali naman yan matrace Renato kung papasok talaga sa analytics mo kung saan lugar. Pero mayroong nagpi-play sa'yo halos everyday ako. Pero alam mo naman siguro, Spain, basta Spain naman. Tingnan lang natin kasi yung 500 matagal din yan i-play. Tingnan lang natin. Ayan. Shoutout din sa'yo, love Helena. Shoutout all here. Ayan, sabi ni Helena. Thank you, Josie Matinsumba, and sa lahat ng mga pumunta doon sa premiere. Yung mga hindi pa kadikit, sana dinikitan ninyo din sila. Siya, and nag-iwan kayo ng bakas. Ayan, Joycey Diary, thank you ha sa pagpunta sa premiere. And 7:30, may premiere na naman tayo, guys. Within 17 minutes, may premiere si Tugang Natremed. Ayan, bagong monetize channel yan, guys. Ayan, kaya nga pumanay ko. Tingnan na lang natin, Renato. Pag umangat masyado yung mo, pero marami naman nagpi-play sa'yo. Tingnan mo lang yung analytics. Basta mga bansa kung saan, kung saan galing yung mga WhatsApp. Makikita mo naman doon eh. Kung talagang tumaas ng masyado. O, kung tumaas masyado yung mo, ang lugar ng Espanya, o di 1 week lang yan kung totoo. 1 week, Boss Lloyd? Sige, tingnan natin. Ilumatugan ko! Kumusta kayong lahat? Na-miss pa kayo? Ayan. Si Renato, nag-abroad kasi yan, guys. Pumunta ni Spain kagabi. Kaya hindi ka agad na nakabalik. Ayan, kung totoo. Kasi mahirap kasing mahirap magsalita. Aray ko. Si Renato, guys, pasensya na kayo. Nag-abroad yan kagabi. Ayan, nagpaalam yan sa akin kagabi. Then pagkatapos, kagabi, nag-message din siya. Kasi nga, pagkatapos kong, kay Michelle, nag-play ako ng mga kailangan ng WH. Nakasalang pa nga eh. Pero another, mamayang gabi, kasi linggo naman ngayon, bukas may pasok na ako. Gals and Ireland, Dantam Sakos, mega shout out, guwapo. Guys, baka hindi nyo pa kadikit si JC Matinsumba ang ating super chatter ha, super chatter, pero totoo naman siguro yan. Ayan. O naman, Boss Lloyd. Kasi mayroon ako mga naririnig budol daw. Sinabi
Ayan, sana nga po tugang boss. Guys, yung mga hindi pa kadikit ni Michelle Metrondahanon, si Michelle Metrondahanon kanina, madaling araw dito, alas 3 ata, nag-premiere. Tulog kami lahat dito sa Europa. Ano nangyayari si Michelle? Parang na out of ano? Ayan, PM mo nga sa akin. Sino yon? Aray ko, PM mo. PM talaga, boss. Ayan, member yun ni Tugang. Totoo po yan eh. Dumadagdag basta mga legitimate sponsor. Ayan. Kasi mayroon akong narinig na budol man doon si ano, ganyan. Diba? Kahit nga doon sa mga load. Ako talaga, bahala kayo. Kaya hindi ako mag-resibo. Basta ako nag-play. Pag sinabi kong may play, i-play ko. Wala akong resibo. Yung iba kasi hindi ko naman friend sa Facebook. Pero mahirap din yung ano, ay resibo. Minsan ayaw ko sana. Pero syempre baka sabihin hindi naman ako piniplay ni ganito. Ako lang nandun sa premiere niya. Nandun ka rin? Andun din si si Battle Diary. Hi ate, hello Chichay, harang uli. Mega shout out Chichay. Si Chichay pala eh. Guys, pa-support naman kay Chichay. Yung mga hindi pa kadikit. At Renato. Ayan, Ate Renato, hello. Harang pa po. Ay, harang ka pa. Ay, uy, nandito si Ate Sheba. Ano doon? Hindi mo nakita? This duck ng Mindanao. Oo, kaming dalawa ni The Battle. Tulog. Parang gising pa ata si Papi kasi nga mag-alas 3 na ata 'yun nakatulog. Basta ako pagdating niya tulog na ako pagdating niya eh. Nag-message pa nga si Michelle, hindi ko hindi ko na sinagot kasi pag nagsagot na naman mahaba na naman. Spain isa sa mga pataas ng WS co-host, nasa top 3. Ay talaga, Joyce. Kasi paminsan-minsan nag-inaano ka pa ni Ray, hindi pa natapos. Paminsan-minsan na lang yung yung matagal pa ba yung Joyce yung WH mo? Parang pa rin, Mendel Regonan. Thank you sa paharang-harang sis. Nakakapagod kasi, kagaya sa amin, iniiwan lang namin yung computer namin na bukas pag nagpi-play. Tapos minsan kasi nag-stop siya. Ilahat maghapon, minsan maghapon, lunch lang, may tao dito, yung mga bata. O, ang mga alas 11, alis na si Papi papuntang trabaho. Ako naman, alas 8 pa lang, wala na ako dito sa bahay. Kaya minsan, iwanan na namin yung computer. Iwanan lang namin. Minsan na-stop siya pag hindi mo tig-check. Lobistak ng Mindanao. Hello si Silena. Sana all di budol. Aray ko, boss, Gloys. Aray ko. Okay lang ba kayo dyan, guys, sa baba? 21 million people in the house. Pero wala akong clue kung sino yung nag-play sa akin from Spain. Hey, alam ko lang, nanala ako. Kasi RPTV ang nag-sponsor sa ano ba yun? Bernie Sabordo. Ako kasi hindi na ako nag-sponsor ng WH, guys. Kasi yung mga member ko, kailangan din kasi ng WH. Kaya hindi na ako nag-sponsor. Saka paka bumigay na yung computer ko talaga. Nagahang na siya eh. Pag 2 araw na magkasunod talaga, maghapon, magdamag, nagahang na siya.
Yung ano, kay RPTV, yung luma niya, pang ano talaga siya. I'm in, ayan, mega shoutout. Kisha, may simba ka? Joy, siday ako yung nag-play sa'yo, VPN ko, Spain. Hindi po kasi ako magtatap kung konti lang. Hindi ka pa ba tapos, ano, Joycey? Malaking bahay mo, Joycey, ah. Hindi ka pa tapos mag-ano, mag-WH? Ako maraming nag-play sa akin talaga. Thankful naman talaga ako. Marami ako nakilala talagang pag nagpunta sa LS Boys. I-play kita. Ganun. Tapos sinasabayan ko talaga ng LS. Kagaya rin ni ano, Battle Diary. Pero ano, malayo pa host. Ayan, sabihan ko si ano, RPTV mamaya. Doon sa ano niya, doon sa luma para ano. I-ano ka uli. That's so beauty. Hello, ate. Thank you. Uy, Inday Michelle, taas ka muna. Akyat ka nga muna, Day. Sino gustong umakyat? Magkuho sa akin. Guys, gusto mag-akyat? Magkuho sa akin. Ate Sally, mega shout. Nawalan ako ng connection. Oo nga, te. Kagabi. Natulog na ako, te. Hinahanap pa kita, wala ka na rin. Hindi ka na nag-ano. Nagulat ako, play ko si Nicole. Nakasilent si Ate Lina, bigla nagsalita. Hello, sis Rebecca Ado, mega shout out. Thank you, sis. Salamat. Ito si sis Rebecca Ado. Isa din to sa nag-play sa akin as in. Tumaas yung oman ko. Noon, play ako, ilang browser talaga. Yung malapit na ako mamuni. Sis Rebecca Ado, guys. Please pa-support naman. Monetize channel na rin yan. Baka gusto nyong puntahan yan. Ayan, pwede kayong hingi din ng ano, kaibiganin nyo. Kasi matagal ko nang kilala si Sis Rebecca, ano, nasa Oman. Ayan. Maraming browser. Play ako talaga niyan. Ilang ano. Marami. Kasi pag marami tayong kaibigan, marami tayong ano, marami sa atin tutulong din. Diba talaga, hello sis! Yung mga demoni muna inuuna ko. Oo nga, boss Gloids. Yung mga member ko, kahit si Gloids Handle with Care nga, syempre VIP ko yan guys, nagbabayad yan sa channel ko. VIP talaga, yan ang pinaka mataas na binabayaran sa channel ko. Isang beses ko lang yan. Basta nandun ako sa premiere niya or sa LS niya, din isang beses ko lang na-play yung mga videos niya. Noona ko yung mga member ko na hindi pa monetize. Ayan. Michelle Mates, what? Ha. Kain muna ako, manay. Maya akyat ako. O, sige, Renato. Uy, guys. Ate, knock-knock. Ay, sorry naman. Ay, knock-knock daw si Chichay. Hi. Sorry. Hello, ate. Knock-knock Sorry, daw. kagising ko lang. Pagigising Hello. ko. Simba ka na? Ha? Opo, kaya puyat. Ang aga ko nagising. Ayun. Ano, hello sa inyo. Ate Min, hi. Bisdak ng Mindanao, hello. Si ano yan, di ba, Ate The Battle Diary? Yeah, oo. Akyat ako muna. Ate Joyce, hello. Ate Renato, hello sa'yo. Rebecca Ado, hello. Ang dami mong viewers, ate. 21 million people. Nagalang Ayan, shout. Ay, thank mali. you. Shout out. Kahapon, mas 30 nga. Mas 30, di ba guys? Di ba nag-30 ako kahapon? Thank you so much talaga. Thank you. Nag-play ako kay Nicole, ha. Ako, play nyo. Ako, di pa ako. Ay, ewan ko si Helena. Wait lang. Ano lang ako, CR lang ako. Ihi lang ako. Bakit di Ito pa na lang, monetize? kanta ka. Wait lang Sige. guys ha, wait lang ha. Pag ano Sige. lang ako. Sige, ate. Bakit, ate Helena, di ba monetize ka na? Oo, kunwari lang yan, gwapa. Nag-play ako. Ano yun? Kay Guys, Nicole. turn na muna ni Ha. ano ha, ni Chicha. Wait lang guys ha. Sige po. Ramboy, hello. Hello sa'yo. Dikit na ba tayo? Wait lang. Baba din akong bahay ko, guys. Kumain na ba kayo? Tapos ko lang mag-dinner, guys. At Michelle Rondahanon, thank you from Ate Helena. Kagabi di nagising ako kasi may biglang nagsalita. Around 2 a.m. lakas pa naman nagsalita.
mag-isa ang aking laptop. Hala! Ano yun? Ano yun, Ate Helena? Lagot ka. Hi, Boss Gloyd. Hello, hahapasaway ka. Helena. Bakit na inaway ka ni Nicole? At Joyce Diary, hi po from Ate Helena. Busy kayo? Ay, hi Marie. Hello, hello. Suklian ko ng 3 yung mga didikit, guys. Iwan lang ng bakas from Ramboy. Yan, dikitan natin si Ramboy. Wait lang ah. Luto pa ako lunch here. Ah, lunch. Okay, sige po. Sarapan mo po, Ate Marie. Ate Helen and Nicole, mabait ako. Di ako pasaway. From Ate Helena. Chichay Dan full pack. Oy, thank you. Sige. Andito na ako sa bahay mo. Maya-maya ng konti baka magkasulubong tayo. Pero, yeah, piniplay ko na yung video mo. Mamaya kita titikitan pagkatapos. Hi, Naturman. Hello. Mega love shoutout sa'yo. Hoy, charot. At Joyce Diary. Dikit na full pack. Wow. Wow, ang galing. Ate Rebecca, luto ako dinner host. Ah, sige po. Sige po. Go lang. Hello, Pamela. Hello po. Ayan, wait lang ah. Ayan, andyan na si ate. Hi, Pamela. Hello, Pamela. Hello. Ate, pa-jacket po si Pamela. Hello. Pwede naman siya mag-type ng kasa para mababa ng bahay. Ah, okay. Oo. Ngayon pala. Pamela, pwede ka mag-type ng kasa. Social to si ate. Ano yung nightbot niya, matalino. Para mababa yung bahay mo. Marishats! Ayan, wait Nagluto lang. daw po siya ng lunch. Si Marie. Pasali Rose, ayan, wait lang ha. Bigyan kita ng ano. Maraming bago, guys. Baka hindi nyo pa ako kadikit. Parang hindi pamilyar sa akin ang mga ano. Kumusta po? Hello, Out mega muna ako. shoutout. Pamela. Ayan, may jacket Sige, ka na. Type kasa. Kasa, guys. Kasa. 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 Ayun no, yung tinype ni Ramboy, Pamela. Gayahin mo. Para mababa yung bahay mo. Thank you, Chichay, ha. Salamat. Sure, ate, you're always welcome. Ate Joyce, natutulog ka pa ba, Char? Lahat ng LS nandyan yan eh. Dan, Kasi pag tikit na lumaki po, na din yung Pamela. Sino titikitan mo, Pamela? Ayan. Pamela, shout out. Thank you. Ay, baka doon to kay ano. Kay si Matin Zumba, doon sa premiere. Nag-shout out kasi ako. Punta kayo sa LS ko. Hindi ko lang alam. Oh, really? Saan ka daw galing, Pamela? Are you from boss, GC Mat and Si Matin Zumba. Sis, send ka na. Mahina connection ko. Ay, okay lang ate. Walang problema ate. That's so beauty. Thank you sis, ate. Thank you. No problem ate. Baba ko yung bahay mo para madikitan ka ng iba. May mga bago dyan, guys. Yung mga bago. This is Rebecca Ado. Thank you sis. Rebecca Ado. Thank you sis. Salamat. Nag-ano pala ata si sis. Nag-LS siya. Okay. Yung mga binababa Ako, nila, guys. Akal lang nakabulgasin bahay ko sa bahay mo. Ano daw? Good job. Hi, Chichay. Hello, Touch of Beauty. How are you? Uy, Natremed, wait lang ha. May premiere si Natremed, sorry. Opo, may premiere siya. Sorry naman, ito na. Premiere na niya. Wait Sige, lang. puntahan natin ng Minion. Guys, baka na may extra kayo dyan. Puntahan May natin si extra kayo guys, Natremed. kahit na mag-exit kayo dito sa akin. Then puntahan natin ang ating tour na si Natremed. Ayan, Yun. monetize channel. Ha, please. Punta na tayo. Punta na tayo. Wait, Hindi na nga ako inom ng Natremed.
Kasi ano, now na guys. Nakaano na, now na. Baba tayo. Mahina ang kalaban. Ayan. Chichay, Dan, Talimbang, all nasa bahay mo. Thank you. Maya-maya ha, wait lang. Ito guys, binaba ni Ate Bicolana guys. Puntahan natin na Trimed guys. Na Trimed. Please, pababa naman guys. Lahat tayo bababa. Ayan, ang ating Tugan monetized channel na rin to. Guys, please pa-support naman. Guys, yung mga super friends natin dyan, Dana Mama, harang muna. Ayan, tamsak dan host. Wait lang. Guys, pababa naman. Premiere, baba tayo, guys. Baba tayo. Please, baba tayo, guys. Dana Mama. Hello, mega shout out. Guys, please. Ayan, nandoon na. Pagkati yan para may gagawin. Ayan na, countdown na guys. Wait lang. Panoorin natin. Natitighay pa ako. Anong content niya ngayon? Ayan, Ayan, pag sila upload, okay po. Baba tayo, guys. Helen and Nicole, baba tayo, anak. Gwapa. Baba tayo kay Natrimed. Joyce Diary, thank you, Gwapa. Bistak ng Mindanao, nandoon. Uy, nakakamiss naman tong lugar ni Natrimed. Taga saan ba siya, ate? Bukidnon. Oh, nice place. Bukidnon. Bukidnon. Guys, baba tayo. Please, baba naman tayo, guys. Baba. Dan po, pasok na. Danain Mama, babaan natin itong ano. Yeah, wait lang ha. Hindi ko naipin kasi yung ano ni Natrimed. Nababa ko ba? Wala no. Nababa ko ba? Parang hindi ko ata nababa. Ano nangyari? Ate Bicolana. Wait lang. Wawala na naman ako. Chill ka lang, ate. Parang kasing kulang ang ano. Kanina nga, tulog pa si Brumo. Nag-alis si Bernie Saboto. Oo nga, ilang beses nga siya nanalo eh. Sayang 3 beses. Ay, 3 beses? O, sa Opo. ako din yata, 100 hours. Pero Ikaw nakuha din, yung oo, isang ate, ikaw daan. din. Nawala ka eh. Tinatawag na. Nag-prepare Sayang na yung ako ng 100 hours pwede i-donate sana. Oo, sayang nga. Kasi Battle Diary din nandoon. Sayang nga. Sabi ko nga, pag ako nabunot, i-donate ko kay ate MJ. Kaya nga. Saan po? Ayan o, binaba ni Bicolana, premiere na Natrimed. Baba kayo guys, baba kayo, baba. Baba. 17 or 19 ata. Baba tayo guys, Natrimed. Yung 100 na nakaano naman, okay naman. Binigay naman kasi sabi ko nakikinig siya kasi Oo nga, oo. Yung pangatlong beses yata siyang tinawag. Kasi ako sabi ko, ay tulog pa po. Tapos biglang ka nag-comment ng sabi mo, andyan na siya, nagising na, nakikinig lang kami. Tapos yun, buti binigay ni kuya. Tapos, tinatawag pala ako, bago si bro, ako pala yung tinatawag, nag-CR ako. Hindi ko, sabi ni Sis Chastity, Sis Chichay, bakit kay RPTV nag-react ka? Bakit sa iyo kanina tinatawag ka namin, wala ka? Sabi ko, ay sorry, nag-CR po kasi ako, hindi ko narinig. Sakto naman nag-CR ako, sayang 100 pa naman. yung 50, magbabangon sa, uy, sabi ko pa, ginising ko siya, sabi ko nanalo ka. Tapos, biglang bangon siya. Oo. Sabi ko, wag na, hayaan mo na. Matulog ka na. Pangatlong beses na siya tinawag eh. Una yung 50, tapos tinawag siya ulit, nakalimutan ko yung pangalawa, tapos yun yung pangatlo. Ngayon Yung ata sinabi. hindi ako nakakuha. Binibigay namin sa kapatid namin, masaya siya. Oo. Minsan sabi niya, mayroon akong load. Galing sa'yo, sabi niya. Bigla na lang dumarating. Hi, Ate Min! Hello. Akyat ka, Ate Min. Char. Hi. Na-time out ka ni Nightbot, Gwapa?
Talaga si Nightbot, pasaway. Pati Oo, doon kasi emoji lang yung tinatype ko ate. Ayaw ni Nightbot ng emoji lang. Hmm. Kasi para umaandar yung chatbox. Ganun kasi sa iba, di ba? Yung Premiere, para mabilis yung andar. Ayaw ni Nightbot. Ayaw niya sa akin. Naway ako. Andun ba si Michelle? Michelle, nandun ka ba? Di naman ito nag-support kay Anat Remed si Michelle. Na-hide na ako tuloy. Ayan, Miles Gonzalez, nandoon si Miles. Ayan, si Pretty Alex na nandoon. Ikaw, Pamela Adroc, ayan. Si Stack namin doon na nandoon, si Battle Diary, yung dalawang channel niya. Laki ng bahay ni Natrimed, 2.27. Daig pa ako. Sana all. Ang sipag to si Natrimed mangisda. Hindi kasi ako masyadong makaisda. Ang dami kasing work eh. Hindi na ako nangingisda ngayon. Paghapon kasi ate, nag-LS ako, di ba, nagsistreaming ako. Ang dami ko, halos everyday yung streaming ko, YouTube, tapos session. Kaya hindi ako masyadong nakakaisda. Sabado hindi Paunti-unti lang. talaga kami makasupport sa'yo, alam mo ba yun? Okay lang yun, ate. Ano Yun ka ang ba? kasarapan ng tulog. Pero kung alas 5 siguro, pwede pa. Alas 5 Huwag dyan. na ate, huwag mo nang pilitin. Nandyan naman kayo ang everyday ng ano ko. Pag weekend lang. Kasi ate, kaya ako nagsistream noon. Kasi yun, parang may goal din kasi doon. At least 1 hour man lang, ganyan. Ma-complete ko siya in a week. Oo. Hindi ko kasi kaya na hindi ko kaya na tawag dito, na weekdays na masyadong matagal mag-stream. Ayoko din, uumay din yung mga tao. Kaya sabi ko, putol-putulin ko na lang. Wala naman ako masyadong gagawin ng Saturday ng morning. Kaya sabi ko. At saka okay din yun ate sa mga taga-US. Kasi usually na mga viewers doon, yung mga talagang nanonood, Gising sila. opo, gising sa sila. oras Kaya na yun. at least may time na merong para sa kanila na time. At least nakikita ko ng mga taga-US kahit papano. Ayun, naalalaman nila na, may streaming pala to, ganyan-ganyan. Ayun. Hello, Joyce. Oo, nasa kami, premiere kami ni Natrimed. Michelle, Natremed, Premier, porfa. Bahate, porfa, iha. Bahate. Akasa di, Natremed. Hello, sis! Inday ko Sinera, mega shout out! Hello, mega shout out, Inday ko Sinera. Hindi naman Ayan, kami bigyan kita ng jacket naman, type casa guys, casa. Para mababa yung bahay nyo. Si Nightbot ang magbababa ng bahay nyo. Ay, nagpa-member si Jobis World. Hindi na tuloy ako makatype. Na-hide na yung isa kong minion kasi yung kulit ko ayaw na tuloy. Yan mo na. Na-hide na niya. Ayaw makulit. Iba din to si Nightbot Kaya nga, pati doon kay Ayan, thank you sis, Inday ko Senera. Mag-type ka sis ng casa sis. Sa Amerika din to si sis Inday ko Senera Monetize siya na din. Uy, dali, type ka dikitang kita, Inday. Inday ko Senera, dikitan ka ni Chichay. O dikitan mo si Chichay sis. Baba ko yung baba ni Nightbot ang bahay niya. Oy, pwede kang magbaba, type casa. Casa guys. Casa. Para hindi tayo mahirapan, guys. Ayan, minsan napapagod si Nightbot. Kahapon napagod siya. Oo nga Hindi, naalisan siya ng jacket. Wala siya sa mood. Kaya, ayan, si Boss Glois, nandyan na naman ang ating deal. Ramboy, dan na po ako sa iyo, yung pusa mo na Ayan, si pinapabigyan. Idol Benny Saboro, gandang chay. Hello. Hi, Kuya Bernie. Ayan, nahuli niya ako. Nag-LS kasi si Kagigising ko lang Nag-LS kasi si Lady G. Marami sa grupo na nagpapagsabi. Nag-LS siya. Ayan, hindi ako makaakyat doon. Nandito ako. Hindi ko sila naririnig, naka-video lang ako. Kagigising ko lang, kuya. Hello. Ayan, wow, thank you. Oo. Hindi ko Magaling yan si narinig Nightbot. nagpa-member na si Inday. Congratulations na naman. Oy, Inday, I love you talaga. Te quiero mucho. You know that. Inday Michelle! Ikaw talaga, partner. Ligo challenge. Ito. Sige, panoorin ko. Hello, mega love shoutout Kuya Bernie, ha?
Ayan. Tapos na? Tapos na siya mag-LS? O ako lang ang naghahang? Wait. Ligo challenge. Ay, Ligo challenge talaga eh. Ako, Andito Pagligo pa ako sa harang Inday. Wait lang. Wag mo muna ako balikan na. Ay, wag mo muna ako dikitan na. Ako oh, muna. si Renato. Sana all marami member. Ayan. Oo nga, ang daming pakulay ni makinang yung kanyang Green. Premier. Green lahat. Kuya Chardy. Na-hide naman ito, oh. Kaya nga eh. Si Nightbot talaga, nangaaway to eh. Hindi na ako makatype. Wala na. Ano bang Hayaan mo na. pinagkagawa? Nandyan lang siya. Gabi, nasa isip ka. Natawa si Mish. Bakit? Ay, nako. Si Michelle, sabi ni Bakit, ate, nag-thank you si nag-thank you si, salamat Michelle Mitsa pa member, sabi naman ni Michelle. Ha, ha, ha. You're welcome. Ay, ang mga dalaga sa mga binata. Kagaya mo, Uy, kumusta? Dinikitan mo si Sim. Yes naman, ate. Pick-play ko nga siya, ewan ko kung nag-stop siguro yung pick-play ko sa kanya kagabi. Kasi hindi pa siya moni eh. Wait lang. Ay, hindi pa ba? Hindi Laki na pa. bahay niya. Ay, nag-stop siya, nag-stop. Ayan, dinikitan na po kita, Inday ko si Nera. Ayan, ang Pero mahaba malamig din ba? na-play ko sa kanya, ilang oras na? 13? 13, 16 hours na. Taga saan daw ba siya, ate? Nasa Pilipinas ba siya? Wala, dito sa, UE ata, parang ganun. Ah, okay. Dito rin sa ibang bansa. Kaya pala. Dati siya. Inday ko si Nera, galing na po ako sa bahay mo. Hindi pa ako nahirapan hanapin from Joy's Diary. Opo, idinikita na rin po kita, Inday. Yan. Harang from Ate Michelle. Thank you. Manila lang ako from Inday. Ah, okay, okay. Nasa Manila ka na, sis? Nasa Manila Manila daw ka po na? siya. Manila. Akala ko nasa US ka. Si Manay Waray, USA pala ang para kasi kayo. Ay, si Pretty Alexa din Wow naman talaga. Bongacious naman si Sinatremed. Alam mo ba Sinatremed? Magkukwento na pala ako. Sige, Nagpapari daw yan. Oh? Sabi, oo, hindi lang natuloy, sabi. Sabi ni Boss Bakit? Bob. Nangyari? Iba talaga yung niya. Uwi niya. Pero binata pa to eh. Binata ito. Ilang taon na ba siya? 30 plus? 30 plus? Oh. Yung nga, nakatouch. Ano yung kwento niya? Anong kinikwento niya? Asan yung palit, Uy, inulan ka na ng pamember tugang host. Wala, dami nila, sabi ni Masaya to ngayon, si Natrimed. Alam mo kung bakit? Bakit po? Nagpa-member si Ate Mitch? Ano? Wala ka narinig ka ni Mitch dyan. Nandyan Wala, yan. nasa harang siya. Sinupuntal ako. Ay! Inday! Baka umiyak yan. Ha? Umiyak kaya yan sa LS. Hindi lang ako ang umiyak, hindi lang ikaw ang umiyak sa LS. Bakit umiyak siya? Natawa talaga si Miss namin na. Narinig ko kayo, ha? Wala akong sinabi. Ay, wala talaga akong sinasabi. Wala akong sinasabi. Ay, nako. Sige, Ate Joyce, kain ka madami. Oo, kakatapos ko lang kumain. Kain ka na dyan.
Ano yun? Bakit umiyak ate? Sabihin mo na, ikwento mo na. Hindi naman masamang umiyak. Umiyak. Agoy-agoy sabi. Basta namin Bakit umiyak? Aray ko, di na ako nagbakas. Di na. Saan? Bakit ano bang kwento? Ulitin ko na lang. Di ko narinig ang kwento. Baka na naman nakakaiyak na naman to. Mahaba pati. Ayan, secret. Secret daw sabi ni Mistak ng Mindanao. Di na ako nagbaka saan? Aywan ko sa'yo, Day. Nagutom na naman taloy ako. Kain ate? Kumain ako ng kanin, guwapa kaya. Kain ulit. Ano yung mahaba? Ha. Hindi ko po alam. Anong mahaba? Kay Blanc. Secret, bakit umiyak si ate? Na-curious ako sa mahaba. Mahaba ang ang premiere. Oo. Mahaba ang premiere si Sana all pa-exercise. Masaya siya. Hindi dahil nagpa-member si Michelle. Masaya siya kasi maraming tao. Member. Then, syempre, nagpa-member si Michelle, si Renato, yung mga tugang natin dyan sa baba. Siyempre Yes. naman, love natin yan si Natrimed. Diba? Yeah. Kain tayo, te. Sige, ate, kain ka lang dyan. Ate MJ. Anong ulam? Anong pagkain nyo dyan? Pahingi naman, Char. Nagtinangag kami kanina. Wow, sarap. Tinangag. Tapos itlog tsaka hotdog yung niluto. Pinaluto ko si Papi. Tapos may ulo ng salmon. Sabi ko mamaya na lang yung ulam. Wow, ang sarap naman nun. Social naman. Ulo ng salmon. Sana. Ulo nga hindi naman yung Kahit na. Salmon pa din. Hindi galing yung sa Bagay. trabaho. Sabi ko mamaya. Itatawa si Inday. Bakit natawa ka? In love ka daw, sabi ni Nightboat. Sino in Ay, love? naku, si Nightbot na nga away yan. Char. Naaway ako niyan. Ayaw niya magpa-type Inday ng kasi maraming nila. emoji. Nagsusupport lang naman ako. Ayaw akong pagbigyan. Matagal, ganda naman yan. Galing mo Nightboat. Dahil sa mga sinalian ko, pa-member din na ako, malaglag. Ano? Kasi pag nag-load ako, kinukuha agad ni Google. Ha. Oh? Pwede mo naman yan sis, sis? Cancel. Cancel. Ay, oo. Cancel mo siya sis. Bago magtapos yung buwan, kung kailan ka nagpamilya, Yun, hindi Judy. ka pagkuha niya, kung hindi mo ika-cancel. Pwede naman doon sa perks, makikita mo naman parang, earring doon na may giting-giting. Hindi na ako super chat. Opo, pwede mo naman siyang tapusin yung iyong Okay membership. lang ba galing ako sa LS support agad meme ko? Nang iba, kasi di daw pwede. Opo, no, don't do that. Don't use your main account. Huwag kang pumasok sa ibang LS kapag kakatapos mo lang mag-LS kasi mababawasan Sige, ka. gawin na. Pahingahin mo muna ng mga ilang minutes or isang oras, mga ganon. Yeah, money. Oo, bawal yun. No? Give me Opo, my ate. wallet. Dati kasi nung hindi pa ako monetize, yan yung mga yung mga tinuturo sa akin nila Kuya Bernie. Oo, hindi pwede. Pero pag Premiere, okay lang. Opo, pag Premiere, okay lang. Pero yung LS to LS, wag po. Yung Ninja mo muna po yung ipasok mo sa ibang LS para mag-support. Wag muna yung sayo. Wala naman Sana ako. all nag-LS. Bakit hindi ka po ba mag-LS Wala naman Inday? ako nakbarya dito. Ito. Mag-LS ka din po, Inday. Pwede naman. Hi, Wala. Lynn Pedro Channel. Hello sa'yo. Baka mawala. Nagalaw, shout out, Lynn Pedro Channel. Kung gusto mo magbaba ng bahay, type casa. Oo. Paki Namibigay po ng pera si host, Char. Ano kasi yung anak ko. Hindi bilhin mo.
Namimigay po siya ng pera. Charing. Lynn Pedro Channel. Hello, mega shout out, Lynn Pedro Channel. Ayan, mga bago siya. Mga bago. Baka hindi nyo pa ako kadikit. Please, padikit naman. Kita Palablab niyo naman naman. po ang ating host. Ayan. Tsaka yung co-host natin na si Chichay, please, pasupport. Marami na Yes. Ano dali, mag-request na kayo ng kanta habang gising pa ako. Mamaya Sige guys, matutulog na naman. ano na kayo ng kanta? Pahinga, te. Habang Pahingi, te. nagbibigitan yung iba. Ayan. Pahingi, te. Pahingi. Ng pera daw. Namigay ka kasi ng pera doon naman. Pamasko daw. Aray ko. Ate MJ, anong oras natapos yung LS mo? Kasi nakatulog na ako pero iniwan ko lang yung iPad ko nag-play. Pagising ko wala na siya. Tapos na yata. Hahaha, joke lang. Marami yung pera. Huwag kang maniwala dyan. Ate MJ. Marami yan, yes. Si Ate MJ. Kain tayo, sabi ni Marisha, si PM, sis Chay. Sino Ah, pa okay. meron premiere? May premiere, guys. Sino may premiere sa inyo? Ayan. Si Michelle may premiere. Uy, ano nangyari dun sa okay premiere ni na. Ate Mitch? I-replay ko na nga ngayon. Ayan. Mga FPN, pwede ako pasok sa list ni Ate Bicolana. Nakaano na, gwapa? Ano ba yun? Naka-upload na. Tingnan ko nga. Wait lang. Kung naka-upload. Ako kasi, hindi naman sa mabilis ma-upload yung LS ko. Kaya di ba pumapasok ka agad ako kay Michelle? Pagkatapos papasok ka agad ako. Kasi nakita ko, naka-upload naman siya. Okay na. Oo, okay naman siya. Ayan. Baba ko nga yung bahay ni Sis Sheva de la Roma. Kasi naka-ano siya. Naka-LS siya. Sugod natin. Sige na, request na kayo. Or kanta ka na, Chichay, kung anong gusto mo. Yung ano na lang, gwapa. Yung Christian song. Kasi Sunday ngayon. Sige, wait lang. Uy, wait lang. Asan yung premiere na, instant premiere ni ano kanina? Ni Ate Mitch na wala. Bababa ko mamaya. Kasi may premiere na naman daw siya eh. Ah, ganon. Sige Okay, lang. okay. Hindi ko pa yun napapanood eh. Wait, pa-promote. Ano po yun? Ano po yun pa-promote? Ata ang star of ano doon? Sa ano niya? Ewan ko sa kanya. Sana magdilang ang Hellcat Uy, sana nga madami pera soon. Oo, wag ka mag-alala. Naka-upload naman na ata. Ay, one day pala ito. Hindi pa. Naka-upload yung kay Battle Diary. Bakit ang tagal ng upload niya? Hindi pa naka-upload. Hindi pa naka-upload yung ano niya. Akin channel yun, hindi kanya. Oo nga, pero ako yung man yung tigbibidyo niya. Salamat sa lahat ng pumunta. Hindi na ako nakababay. Nag-ikot-ikot ako signal kahit niloadan ko na ng panibagong pang data. Nabigatan ako sa daming nagpa-member at pakulay. Ang galing naman. Congratulations. Yes. Nabigatan ang ating tugang na si Nat. Inaway ako ni Nightbot, Boy Charot. Hindi na ako makapag-type tuloy. Inano niya ako, tinime out niya ako. Pagsabihan mo yan, Nangaaway yan, Naku, Char. Wait, maghanap ako ng kanta. Ano bang magagandang kanta? Kakagising ko lang, hindi pa ako masyado makapag-isip. Balikbayan? Sino balikbayan? Kasa, Bakit when Carlos official. Guys, bababa ko yung bahay ni si Sheva de la Roma. Patamsak naman, guys. Niya, LS niya. Pero yung hindi LS ang ibababa ko, yung bahay mismo. Bahay, oo. Kung hanapin natin yung LS niya. Bale. Ako nasasagot. Bale. Ayan. What's bale, ate? Yes? Yes. Okay? Yeah. Okay. Ganun. Okay, bale. Now I know. Support natin, guys, kasi member ko din to, napaka-support. Kaya lang may LS din siya, minsan nagkasabay kami. Ayan. LS, patamsak naman, guys. Lusob natin yung bahay ni sis, Sige na, Chay, kanta ka na, gwapa. Wait lang, ate, maghanap lang ako -1. Hindi ko alam kung anong kakantahin ko. Agoy. Bakit nag-premiere mag-isa? Oo nga eh.
Sabi niya nga Bababa kanina, ko yan, sis. Kasi hindi ko pa napanood. Panoorin natin. Bababa ko din. Guys, pa-support naman guys kay sis Sheva de la Roma. Babaan natin yung mga hindi pa kadikit-dikitan natin. Din hanapin natin yung LS. Magbakas tayo. Thumbs up from Bicolana Española, please. Hindi tinatanan. Sige na guys, walang ano guys. Nandun na si Chichay guys. Patamsak naman guys, patamsak na. Ito na lang aking isang channel ang itamsak ko. Walang tao guys, please ano naman. ganun, wala. Bakit zero ang nakaano dito, Adwapa? Haha, mali po yun. Ho. Try kami nanood. Magpalipad pa siya kanina. Sino nagpalipad? Sino nagpalipad kay Michelle? Pwede mong bawiin, wala naman yung host. Sino yun, si Bunso? Baba ko nga yung maganda yun eh. "15 minutes pa naman, Saturday Galo Bicolana. Extra na naman ako doon. Ay, nako. Ibaba ko. 15 minutes yun, guys. 15 minutes. Bago premiere si Unso. Ay, bakit gising si Ate Touch of Beauty? Nasa Europe naman yun, gising. Ala, anong oras natulog si ate? Gana po, host. Tamsak. Ayan. Thank you. Nag-iikot sis Ano to? Nag-iikot. Pinagharap tapos ganun. Ho. Ayan, baba ko na lang, Inday. Babaan natin, guys. Panoorin natin, yung video ni Michelle. Premiere niya, tapos nag-premiere mag-isa yung video niya. Kasi ate, pag nag-upload ka, wag mo munang iset ng Premiere, i-private mo muna. Tapos kapag na-upload na, dun mo lang siya iset na as Nakaset Premiere. na kayo in Chichay. Kaya lang, iba niya yung oras kasi very late na naman, alas 3:45. Ayan, loading si Ate Sheva. Oo nga, loading. Ayan. Nag-loading man si Sheva. Ayan. Thank you, Bistak ng Mindanao. Thank you. Ayan. AM, yun, PM sana. Okay. Nagkamali na. Tulog-tulog din ate Mitcha. Aray ko. Aray. Ano ang kakantahin natin? Wait lang. Si Ate Touch of Beauty nagpalipad. Makukuha mo naman yun kasi yung pag pig-play mo yun, yung mismo replay, tapos yung live chat, i-open mo siya, lalabas kung sino ang mga nandun, kung sino nagpalipad, then i-screenshot mo para makita mo. Yeah. Ay. Gising pa si Ate Tatsu Beauty. Tinulugan ko na si ate, nag-live din siya kagabi. Tapos nawala naman siya, mahina yung signal. Screenshot mo. I-open mo lang yung live chat. Tapos, ngayon naka-play ako. Tapos, i-ano mo yun, kung sino mga nagtatype doon, kung sino nagpalipad, makikita mo doon. Ayan, hello Candy Tidoy, mega shoutout. Ilang upload per week ang recommend ni YouTube? Alam nyo ba? Hindi, Boss Gloids. Ikaw, may alam ka? Akyat ka na, Boss Gloids. Okay lang ba? Pwede kang akyat? Candy Tidoy, type casa. If you want to drop your bahay, type casa. Huwag ka nang magkuha-kuha ng ng bahay mo dyan. Mapapalo ka ni Kasi mga ganyan, di ba, manahahide. Sis Day, dikitan mo ako, sabi ni Bisdak.
Candy Tidoy, type ka sa guwapa, type ka sa. Thank you for coming. Candy Tidoy. Sige. Type ka sa, Gusto guys. mo dikitan ko yang si Bisdak ng ano? Kung nangingisda man siya. Ala, sabi ni Tats of Beauty, baka nalito ito sa schedule ng time, madaling araw sa lugar ni host ngayon. Hi, maganda rin sana, oh. Sige, pwede mong dilitin tapos iulitan natin. Pero may mga views na eh. Wow, wag mo delete. Sayang naman. Okay na yan. Okay na yan, ate. Asan Next yung time. ano, ate The Batal Diary, baba mo si ano? Baba mo yung bahay ni Bisdak. Ayan na. Nakita ko na. Wag na. Sorry naman. Okay na yan, okay na. Hintagisa na nangiibigin pang iba. Wag na, mamaya. Sabi ni Boss Glutz, mamaya ka? O sige. Invite, akyat ka, Michelle. Ate, pa-share po ako ng screen po. Okay. Ayun, nag-game habang ano, gising pa ako. Mamaya madedets na naman ako niyan, guys. Pag Sunday na Wait lang ha, stop ko lang yung music ko. Sige po. Okay. Wait daw, sabi ni ate, ate Mitch. Sige, ate Mitch, take your time. Tandaan mo ang AM at PM. Sorry. Game. Kakanta na nga lang. Sige. Game. Sabi ni Ate Tatsubi, madaling araw sa Madrid ngayon, sis. Wait. Nag-chat pa to sa akin kagabi. Kung Oo. lalabas daw kami. Hindi ko na sinagot kasi mahaba na naman to. Makalampas na naman ay tutulog ko. Para kayong para kayong kambal. Hindi kayo mapaghiwala. Game. Sakit sa dibdib. Ang Pamela Adrok. Tugang is kapatid. Tugang salitang Bicol kasi yan. Sa tubig, sasabi, kabilang... Ay, may boses pala. Sorry, may boses pala to. Akala ko -1. Sorry, guys. Take 2. Wait lang. Okay lang. Ano ba yan? -1. Buti na lang hindi nyo nahalata, Char. Ayun, ito. Ito ang -1. Totoo na to, guys. Sorry. Ay, mag-shoutout, papi. RPTV Madrid. Naka-busy ata dyan, sis. Ay, gwapa. Hi, bro, RPTV. This is for you. Harang ulit. Thank you, Ate The Battle Diary. Dinikitan ko na po si Bisdak ng Mindanao. Sa tubig, sasabi, gabi ng aking paglapit, binubulay sa isip ang maghapon mong pag-ibig. Paghigat, pagpikit, nariyan ka, siya rin inisip. Aral mo sa puso, himbing may di mawawagli. Ito ang buhay ko't pag-asa, ikaw ang makailan may di mag-iba. At kung sisinampa ang bagong umaga, sa pagmulat muling makikibaka. Thank you! Wangis mo
sandatang Ikaw, O Diyos, ang tunay kong sinasamba. Ate Min, pinapawi mo ang lahat ng pangamba. Panganib man sa tulong mo'y makakaya. Salamat, O Ama. Thank you, Win, Kalots, and Natremed. Thank you, thank you. Thank you sa clap nyo, everyone. Ate Mitch, thank you. May tulot na lakas, kagayakan ko't kalasak sa aking pagtahak, mararating din ang wakas. Sa iyo, O Ama, habili ng aking buhay. Lakip kong hihimlay, karunungan mo na taglay. Ito ang susi ng pag-asa tungo sa iyong kahariang walang hanggan. At kaya't pagsilang ng umaga, sa pagmulat nitong aking mga mata, sa wangis mo ako'y babangon upang salubungin ka, aking Panginoon. Lahat ng hirap, halinan ng galak, sa bagong langit at lupang walang wakas. Pag-ibig mo'y wagas, ang lahat magaganap. Hula mo'y pagliligtas, dahil ang salita mo'y dalisayan, wagas. Ito ang susi ng pag-asa tungo sa iyong kahariang walang hanggan. Hi, we can connect. Kaya't pagsilang ng dakilang umaga, sa pagmulat nitong aking mga mata, sa wangis mo ako'y babangon upang salubungin ka, aking Panginoon. Lahat ng hirap, halinan ng galak, sa bagong langit at lupang walang wakas. Pag-ibig mo'y wagas. Pag-ibig mo'y, sorry, wagas. Yeah. Thank you so much. Tadam. Thank you sa lahat ng palakpakan.
Pa-Christian song natin ang Sunday. Oo nga. Maganda I hope yan. nagustuhan niyo po. Thank you. Wait lang. Saan na yun? Saan na yun? Sige, Ate Inday, hugas ka lang ng plato. Inday ng... Thank you po. I really appreciate po. Yahoo Idol More Sing from Winkalot. Thank you so much. Sino pa yung kanina? Natremet, thank you. Ayan, na-hide ako ni Nightbot sa'yo. Inaway ako. Sa lahat po nagtitikit Ewan sa ko, akin, Lorena. balikan ko po kayo from Winkalot. Lorena. Kumain ako Po? kanin. Gutom ako. Sige po, go lang. Nguya time daw. Para kang dinuduyan. Wow, thank you. Ayan, pagpasensyahan nyo na yung may mga pahangin effect ko kasi naka-ano lang ako. Hindi ko gamit yung maayos na ang tawag dito na mic. Salamat po sa inyong lahat. Sorry po. Ano sabi ni Natremed? Marishat! Please watch guys, 40 seconds. Okay, wait. Ayan. Hagdan. Uy, hagdan. Sino yan? Michelle. Hi, Ate Mitch. Wait, asan na yun? Asan na yung kay Marie? Ayun. Wait lang po. Kuha na ako ng kung ano manguya. Ay, ako, Helena. Sige na, mga tugang dyan na nasa baba. Magnguya-nguya na kayo dyan. Ayan, hindi nagpakita si Chichay. Sorry na po, wag na. Baka malaglag na naman ako. Game. Asan na yung binabasa ko kanina? Panoorin nyo guys yung ni Marishat, yung binaba na link. Oo, maiksi lang daw po. Wag po nating iskipan ng harang. Ay, ayun. Pakita ka daw, sabi ni Win Carlos. Wag na po. Baka ma-disappoint kayo, Char. Nagluto lang ate, sabi ni Cassandra. Thank you, Cassandra. Thank you, guwapa. Ang cute naman nito. Anak mo to, Marie? Ang cute naman ng baby na to. Nabuang talaga si Michelle. Tiga. Bakit? Pinapanood ko yung videos niya. Nagpapakita ko kay Hanan ko. Hello, mega shout out. Kwentong Osi. Hello, sis. Lana, black daw ako. Adapted ko. Pasaway talaga si Marie. Ay, hoy! Bakit nang gagaya-gaya ka dyan, Yaya? Bakit ka kumain ng saging? Wow. Santa, is that you? Ba't wala kang boses? Mag-headset ka. Namamas ko po. Shout out sa lahat. Namamas ko po. Nandiyan si Santa, guys. Mamas ko na. Uy, mega shout out sa 25 million people in the house. Mega shout out, guys. Baba ko yung aking nanya. Ayan, hindi ko ginagamit yung B8 ko, yung mga ganyan-ganyan. Hindi ko talaga ginagamit. Gamitin mo. Para maging masaya. Oh, di ba? May mga pa-effects. Alam mo, mas maganda kasi yung boses ko dyan. Kaya, yung tawa ko ba, tsaka yung di ba? Oo, mas maganda. Sino si Michelle dyan, Mas maganda yung tawa talaga na. Oy, grabe si Michelle. Pasensya na kayo, guys. Trip ko lang kasi nakakaya naman dito ako magkalat sa channel ko. Wow. Grabe naman yung request no, Win Kalot's Power of Love. Hindi pa ako masyadong gising. Galing pa ako sa tulog. Talaga ang laban. Kumakain ako, ulam ko. Gulay, sarap. Ano? Kumakain. Asa na wala? Ay, naku. Nagutom ako.
Ay nako, kakain pa ako ha. Prutas dito Kumain sa ako ng katabi. ano kanina. Ano yung kasama Kasi ko. wala akong chichirya Champurado. dito sa katabi ko. Wala akong tinapay na ano. Kaya ito na lang. Puno lang yung Marishat, akyat na. Da. Michelle, kanta na. Kanta na. Ala, lagot Bakit ka. Marishat, ayaw mo akong pakantahin? Magsabay ka. Bakit si Michelle pinapakanta mo? Channel ko kaya to. Ayaw mo akong marinig? Guys, yung premiere ko sana na natulog pa Ayan na, ako. ayan. Nagpaliwanag na. Huwag ka na magpaliwanag, Ate Min. Channel Okay ko na. yun, ha? Channel ko yun, hindi sa kanya. Bakit ako pinuhanan mo doon? Kasi ang kulit niya muntik pa yan Ikaw ang maano model. ng bus. Alam niyo ba yung sumigaw siya? Muntik siyang maano ng bus. Hindi ako bubunggo ng bus. Babayaran nila ako. Sige ka. Ate, Kasi sa kakaka-video, ayun. Kanta na, Teams yung Vlog pa more. love. Laging si Michelle sinasabi mong kumanta. Ako hindi. Lang. Ano yan? Magtampo na ako kay Marisha. Hello, Pamela. Nag-usap pa yata tayo ba na? Pala. Thank you. Balik ako mamaya. Ay, naku, Dadalhin ka pala. Guys, Ano everyday gusto mo, talaga, Marie? banana ang ano. Kahit wala akong lunch sa trabaho, ito ang ginako kasi mas mabilis dalhin. Yan. Favorite po nila yung banana. Alam niyo na po yung regalo niyo sa Pasko. Char. Charot lang. Charot. Ito naman, oh. Wala si bro, di ba? Tagadot ako. Wala. Ayun, nandun na video yun. May gwardya. Wala. Ay, baka may iba na magwardya dyan. Pahingi daw ng banana. From Win Calots. Ayun Kunin na. mo po. Taga-saan ka ba, Win Calots? Tatawa si Marisha. Ano ko, bibigay ko na yung address nila. Char. Dahil nila Palacio, o yung kay ate yun, hindi akin yun. Kinakanta ko naman kasi yun sa karaoke, di ba? Mm. Kaya yung mga alam ko lang guys na yung kinakanta ko. Sige, game. At Saka hindi kantahin naman talaga ako singer. Ang singer dyan si Michelle. Ako taga-sayaw. Hindi Feeling Kahit lang. kahit tingnan niyo yung Facebook ko, daming mga memories doon. Taga-sayaw ako guys. Hindi ako ano. Hindi talaga ako kataga-kanta. Pasensya na kayo. Bicol po ako dito now, Saudi. Taga Bicol din pala siya, ate. Bicolano Kabayan ko din. si Bicolana. Ate Oo, Bicolana. si ano yung kalot. Ang Okay, haba naman dadalhin. ng harang nito. Nino. Anong nangyari doon sa grupo? Banana dan dito, sabi ni ni Helena. Drop me. Aray ko, uy, natawa talaga ako. Nag-send sa GC ni Helena, si Sweetie, nagpakita din ng banana ang pinagkaan niya. Guys, Yung banana po ito. Papakita ko, guys. Si Guapo, si Songki, may banana din siya pinakita. Kasi nga, 'di ba, ang sabi nila ang banana ang pinakamas ngayon sa panahon natin ngayon, sa sitwasyon natin Ang ngayon. pinaka-ano, Ate Mitch? Anong pinaka-ano? Anong Mas pinaka- importante except Okay. sa vitamin C. Ayusin mo, wag mong binibitin kasi pag-usapang banana. Kailangan galingan mo dyan. Galingan yung dalawa dyan na dalaga, ha? Guys, yung mga mga binata, wag na. Yung mga Ate. binata. Ate Pico. May isa pang dalaga doon sa video ko, may isa pang dalaga. Sino? Nakikinig ba 'yon? Yung kapatid ni ate. Ako kailangan ko din ng banana. Oo. Kailangan mo ng banana sa whitey. Game, kanta na tayo dadalhin. Dali, habang ayun, nakaisip na tayo ng kanta. Kanta ni Ate Bicolana to, agawin ko muna, ha? Pag mataas na si Ate Bicolana na. Hindi ko man lang muna mag-premiere. Ay, huwag muna. Ay, Ba't naman? Pagod ka nagtampo na. ako doon. AM, PM. May mangga pala ako, Day. May mangga. Charot. Mangga? Ang pangarap ko'y nagmula sa'yo. Sa iyong ganda ang puso'y di na kalimut.
mo, tuwing kapiling ka, tanging nadarama ang pagsilip ng bituin sa iyong mga mata. Ang saya nitong pag-ibig, sana ay di na mag-iba. Ang pangarap ko, ang iyong binubuhay, ngayong nagmamahal ka sa akin ng tunay. At ang tinig mo'y parang musika, nagpapaligaya sa munting nawawala. Ang sarap nitong pag-ibig, lalo pag sinabi mo, dadalhin kita sa aking palasyo. Dadalhin hanggang langit ay manibago. Ang lahat ng ito'y pinangako mo. Dadalhin ang pala ng hangin ang pangarap mo. Pag mataas na si Ate Bicolana na. Nang mawalay ka sa aking pagsinta, bawat saglit gabing lamig ang hilig ko. Hanap ang yakap mo, haplos ng iyong puso, parang walang ligtas kundi ang lumuha. Ang hapdinin nitong pag-ibig, umasa pa sa sinabi mo. Dadalhin kita sa aking palasyo, dadalhin hanggang langit ay manibago. Ang lahat ng ito'y pinagkako mo. Dadalhin lang pala ng hangin ang pangarap ko. Umiiyak, umiiyak ang puso ko. Alaala pa ang sinabi mo noong nadarama pa ang pag-ibig mo. Dadalhin kita sa aking palasyo, dadalhin hanggang langit ay manibago. Ang lahat ng ito'y pinangako mo. Itaas. Dadalhin ang langit ang pangarap ka. Dadalhin hanggang langit. Hindi nga po abot eh. Ang lahat ng ito'y pinangako mo. Dadalhin ang pala ng hangin ang pangarap ko. Ayan, umalis na sila, Char. Dadalhin. Dito pa kami. Mag-ganyan mo lang. Thank you so much. Yan po ang dadalhin. Bigat. Saan? Ang taas pala, Regine nga pala yun, nakalimutan ko. Anyways, Origin yun eh. oo nga, Regine. Ikaw na Thank you, next. Pamela. Si Ate Mitch naman po, tapos sunod si Ate Bicolana po. Concert po kasi talaga to yung Ha? LS. Wait lang ha. Baka alis sila.
Bakit naman? Hindi yan na sila alis, di ba guys? Tinsong mo, Day. Tinsong ka? Ha? Team song ba? Uy, wala kong team song man. Wala? Biglang nawala ah. Parang kahapon meron. Aray ko. Biglang binawi, guys. Ah! Mm. Ako lahat ng mga members ko, guys, ha? Huwag kayong ano dyan. Ayan, gusto nyong magdikit, guys. Hello, Tatso Beauty, ate. Thank you. Ay, tinatawag ako ng pagkain. Ay, Luto naku. ng pagkain. Kakain na. Walang ano dito, walang diet pag sa ano, pag Weekend. Sunday. Mm. Nandiyan Kain si lang Kuya na eh. kain. Mm. Tingnan ko kung Ano mayroon ba? mga Ay, hindi ko lang ka na. Ayan na! Yes! Guys ha, yung 20 million people dyan, huwag kayo naalis. Hindi yan sila alis ate. Akong bahala. Char. Nakakahiya yung boses ko. Basta tandaan mo yung AM tsaka yung PM ate. Mahigpit. Huwag na, Chay! Nainis na ako Hello, doon. Kuya Namba TV channel. Hello. Yes, guys. What's up, guys? Okay dyan. Close to you by Carpenters. Try ko lang. Wow! Ganda yan. Nico Manala, Dan Tamsak Why kapatid. do Hello. words suddenly appear every time you want me? Sabay ka, te. Just Wala. like me, Type lang ako kasi mayroong they pumasok. long to be close to you. Wow. Close to Why you. do stars fall down from the sky every time you walk by? Just like me, they long to be close to you. On the day that you were born, the angels got together and decided to create a dream come true. So they sprinkle wonders in your hair of golden. Ano lang na, nawala na. Sorry. Mamaya na ako, kuya. That is why all the girls in town follow you all around. Just like me, they long to be close to you. Tinatawag ako ng pagkain. Ayaw nila ako magutom. On the day that you were born, the angels got together and decided to create a dream come true. So they sprinkled wonders in your hair of golden starlight and your eyes of blue. That is why all the girls in town follow you all around. Just like me, they long to be close to you. Just like me, they long to be close to you. Close to you. Ay, nawala. May nag-visits kasi. Close to you.
Thank you, guys. Salamat Yay! sa pakikinig. Galing. Tingnan mo, mag-isa-size na lang. Oy, hindi ah. Oh, si ate na. Napipikulanan na, yay! Kaharoho. Inis ko kaya ako, guys. Narinig ko kagabi yung yung sinasabi mo. Nalimutan ko yung yung Tagalog. Anong sinasabi ko? Palagi natin sinasayaw dyan. Anong sinasabi ko? Hello? Yung yung kanta. Ano bang kanta? Yung Tagalog na palaging kinakanta natin dyan. O ano yan? Ano nga? Sige nga. Nakalimutan ko ang pero narinig ko kagabi. Yes. Kailangan hanapin mo yung number doon sa sa sunbok. Sa Alam mo naman ako, di ko taghanap ng number. Basta lang pindutin. Hayaan mo na. Sumunod ka na lang. Oh, sige na, go. Doon sila nagta-type, hindi dito sa dito sa chatboard. Anong pinag-uusapan nila doon? Chismis nila naman ako sa grupo niyo. Yan. Ano? Wala. Hindi ka pa kasali doon. Nawala ako sa'yo. Wala ako doon. Hindi ikaw. Mayroon sinasabi. May pinorward si Monica, hindi ikaw. Ikaw talaga. Grabe ang pagkaano mo. Joke lang. Kasi may grupo sila guys na wala ako doon. Sa mga, dito kayo mag-type. Nagtatampo si Michelle. Nagot. Black kayo sa birthday ko. Wala! May 1,000 pagtingin yan si Michelle sa birthday niya sa Saturday. Uy, Chichay, invited ka, Chichay. Maaga ako matatapos sa Saturday. Kay Michelle tayo pupunta. Sa Birthday Saturday. ni Michelle, Saturday. Wala lang. Ngayon lang ako mag-prepare. Anong oras, ate? Anong oras ba? Anong alas oras? 3 dito eh. Alas 3 dito sa atin. Anong oras doon sa Pilipinas? Alas 9? Kaya maaga akong makauwi at saka makahanda. Din aga-agahan. Ipa-stop natin yun sa kanya. Gusto mo alas 11 pa lang start. Gusto mo alas 11 pa lang ako na mag-start ng LS mo. Ako lang mag-ano. Wala, ka mag-host. Magtatrabaho Ako mag-host. Pero sa yung channel, babuyan natin guys yung Huwag nyo na lang i-copyright. Ang daming tanggalin eh. Ang kanta talaga, Chichay. Ako ang singer sa channel niya. Patay tayo dyan. Siya yung magiging host doon. Kasi alauna pa ako lalabas ng work. Akala ko pumanay hindi ka mag-alas Saturday para si LS Michelle. Hindi kasi may trabaho nga siya. May trabaho. Meron ako trabaho pa. May trabaho ng Sabado si Michelle. Kaya mag-i-LS pa rin ako, pero pagdating niya, kasi mga 1:30 o alas 2 siguro, dating niya. Siyempre, haggard yan. Dapat kailangan maganda. Diba? O, natural beauty na lang. Huwag na tayo mag- Uy, natural. Sa katawan talaga. Yan talaga ang mga gusto ko. Feeling. Ang feeling ba? Ay, naku, Inday. Uy, natawa tuloy si Helena. Back up muna po siya. Back up mo siya, manay ko. Oo. Pwede naman. Walang problema naman sa akin eh. Kayo naman ang nandyan sa babae. Sa oras ko. Diba? Kaya lang siyempre pagod kasi si Michelle. May trabaho siya. Kahapon nga stress na naman sa si Madam. Pagtulungan natin, magkantahan tayo. Ha. Oo. Sige. Mag-set na yan. Nakaset na siya. Pwede naman siya. Last week pa. Naka-risked naman. Ayun, may mananalo. GCash, cash, loads. Wow, bongga. Huwag kayong mag-alala, pinahanda ko na yung kapatid ko ng huwag siya, aawayin ko siya. Ayan, mataray yan, Bay. Kung mataray ako, mas mataray yan sa akin. Ala, hindi. Marayan mo dun.
Oo. Mataray ako. Mataray din yan. Nagmana lang yan kay ate niya. Aray ko. Kaya wag dyan mag ano-ano dyan yung isa dyan. Behave ka dyan sa baba. Behave ka. Na nightbot ka na. Buwang talaga to. Bakit? Ako buang? Ako buang? Parehas lang tayo. Oo, so akala ko ako lang ha. Ay nako, ano na naman yan? Parehas. O sige na, kanta na. Sino nakakanta? Ikaw na po. Ikaw nga. Hindi ako kakanta kasi naglilista ako. Naglilista kaya ako. Saka nandyan si Siya, Papi. nag-excuse sabi na naman ayan, siya. Si Papi, ano? Oo nga Makalat ka na naman, Mami. Mamaya guys, punta kayo sa LS ko. Doon siya kakanta. Yun. Ay, hindi pala ako mag-LS. Ay, ako ang mag-LS. Nainis ako sa premiere ko. AM po, AM. Okay lang yun. Ay, yeah. May kasalanan ba talaga si ano? May kasalanan ba si yung premier o yung may ano? May sarili na ano? Pinimiim ko naman yun. Baka yung isa. Kasi dalawa kasi yun sunod-sunod. Okay lang ate. Mahal ka pa rin namin. Huwag ka na mag-explain. Nangyari na ang mga bagay-bagay. Ganyan talaga. Hindi nawawala yan. Kasi Nagkaganyan reset din ko kami. kanina. Bakit nakauna to? Ada. Surprise! Baka ma-night boot time out ka rin. Ginoo ko. Sekit lang. May gagawin ako. Kanta na. Anong kanta? Kanta na! Kakakanta ko Ano lang. kakanta? Yung kinanta ko Sabi kaya. na magkasama ko, Hindi nagkawa sa na naman to. Pilipinas. Sige na, Chay. Ikaw na lang, Chay. Kasi hindi talaga ako kakanta. Mamaya na ako kakanta sa LS ni Hazel paggabi. Doon Ganyan talaga ka, siya ate. kakanta. Kaya po kayo, doon kayo mapupunta pag gusto niyo marinig yung ano, yung ano ni. Golden voice. Okay, mamaya na. Wala sa mood na. Naglilista Behave kaya. daw baka ma-night bot. Ate Renato. Ay nako. Behave kasi dyan. Mag-behave. Ayan. Si Idol Bernie sa bordo nandyan. Nakikinig lang, guys. Ayan. Parang yung premiere ko last time. Nag-play na. Hindi. Alam. Buti na lang nagbakas ako sa YTC ko, ha. Ako din doon nang gising. Pati sila Helena tulog. Mamaya pa yun, ay kay Renato. Ako hindi. Nakaano na. Nagpe-premiere na. Wala yung host. Ay, nako talaga itong mga tugang kong ito. Iyan, kang kapupuyat, kawawaiti. Sino pa yun? Meron pang isa na wala siya. Ako hindi ko pa na-experience yun na ako, awa ng Diyos. Nasa ulirat ka pa ate. Na-premiere ko na after 5 minutes po. Sino Ay talaga? Sige game. Si ano? Nakaloka talaga. Ayan, ako na magbababa. Ako na gwapa, magbababa. Sige, 8 puntahan muna minutes lang natin. naman yan, guys. 8 minutes lang. Yung ano ni Battle Diary. Wala bang night bot si ate MJ? Baka ma-time out na naman ako. Wala. Wala siyang night boot. Hindi pa siya nakakasit ng night Good boot. job. Ako, tinanggal ko na. Ate, tanggal mo na. Tinanggal mo na? Oo. Marami Tinanggal- na. Inano ko nga kahapon kay Boss Floyd. Asa na si Boss Floyd? Nandyan pa? Sabi niya mamaya, di ba ate? Mamaya daw. 5 minutes more. Ayan, baba ko yung the Battle Diary, guys. Touchdown, province of Bukidnon, Malay-Balay. Wow. In 4 Ay, minutes. pala to siya. Yeah. Ay, pre, ba't nakamute? Dito. Sino nakamute? Sino Sino nakamute? nang ano dyan? Sino nang kakanta ng Release Me daw? Oh, please release me. Helena, ikaw ang Release me. Sino na naman yan? Si ano? Sino? Kagabi, si Marishats? Bakit pa please release me? Hindi pa sabi ni timsong daw ni Helena yun. Ate Helena? Ewan ko, siya naman lagi nagre-request noon. Ay, ganon. May bago ngayon, Manay. Parang Nightbot din style.
kakakita ako sa isang LS. Ano na naman yun to? Sige, search natin kay din Boss Gloids. Kung ano yun. Ate principal. Uy, bakit Dapat may Ate Renato, dapat tinanong mo yung pinuntahan mong LS kung paano yun gumagana. Chika-chikahin mo. Ganon? Si Ate Renato, Renato. sabi mo, promise mo ngayon, aakyat ka. Kantahan mo nga ako, ikaw ang kakanta para sa akin. Oo nga, di ba sabi niya bukas? Baba ako ng hagdan. Sabi Ikaw, niya kahapon, bukas kalimutan mo na lang. naman, promise mo sa akin. Baba ako ng hagdan, Renato. Taluhin mo na ako, Tugang, Renato. Uy, si Ramboy, Si Ramboy na galing dito sa akin, nag-alias din ngayon. Nag-LS na siya. Kaya pala umalis na. Mataas na rin yung bahay niya. Oo nga eh. Premier, may premier din si Bunso. Sige lang. Baba tayo, guys, sa premier ni Bunso, guys. 3 minutes. Nag-iikot ang aking Ayan, Tugang Renato, mayroon na dyan Premier The Battle Diary, guys. Ha? Opo, promise. Promise, akyat ako. Akyat ka. Yan na. Akit ka na ngayon, Ate Renato, para pagtapos ng premiere ni Ate The Battle, game na. Diba? Mm. Prepare ka na, Ate Renato. Mag-gown ka na. Charot lang. Charot lang. Ay, hindi. Sa birthday na lang ni Michelle. Ano ba? Anong suot namin? Ano namin? Mag-gown kayo. Wala, Gown mag-out kayo? kayo. Bahala kayo. Ano to? Parang Kasal galit. na? Parang galit siya. Ninang ako. Ninang naman ako, guys. Ayan, kisisa, ninang ako pag kinasal kayo. Yung mga kakasal dyan, porque Helena, hindi ako magnininang dyan. Flower girl ako, Chichay. Ay, iba. Flower girl. Ibang klase yung gusto niya. Pangarap. Sige, pagbibigyan ko yung pangarap mo. Matagal mo na pang pangarap yan, Ate Mitch. Walang problema. Hindi talaga ako na flower girl. Oo, hindi mo ba naranasan yun na maliit ka? Sige, pagbibigyan kita. Dadaritso. Tapos si Yung, ano ba yun? Abay? Hindi ako magpili ng kung sino ang kapartner niya sa Outlaw. Pero ang dadalin mo yung isang poste ng bulaklak. Pwede dalawa? Malaki ka na kasi, kaya kailangan malaki din yung dalawang bulaklak. Isang poste. Oo, ayan na. Guys ha, narinig niyo, okay na. Kontrata na to. Naisip ko. Bigyan natin ng pangarap ni Ate Mitch. Ano ba naman kayo? Huwag naman kayo madamot. Kailangan mapagbigay tayo, guys. Pero kay Helena, hindi ako mag-aano talaga. Hindi ako dyan mag-aano nung nandyan kay Helena, Abay Ano ako. daw meron? Ate Min, wala naman. Hindi, may premiere si Ate The Battle. May premiere po siya. Naglalaro kasi sila doon sa kabilang LS si Ate Manang Biday. Naglalaro sila doon sa kabila. Nag-e-enjoy sila. Nanalo si Ate Manang Biday. Game, ayan na. Ayan na, malapit na mag-start. Guys, punta na kayo kay Ate The Battle Diary. Saglit lang daw ito. Yan, walang night bot. Pwede ako mag-ganyan-ganyan o mag-chat ako na mag-chat. Kasi malaki daw. Guys, pagawa tayo guys sa kay Battle Diary, ha? Please Malaki support daw. natin Battle Diary. Malaki Ayan. ang W8. Wala akong narinig. Bakit wala kang naririnig, Pilena? Ba't Baka wala po narinig? nakamute ka, ate. Ay, baka nakaano yung volume mo. Nagkakarinigan naman po kami Nakababa. tatlo. Sigawan. Hindi, kasi, baka nakamute kasi kausap niya si Sweetie Pie. Ayun naman pala, yung sinasabi ko eh. Nagpapainggit. Kaya nga, nag-send siya ng picture eh. Nag-send ng picture si Sweetie. May banana din yung kinakain niya. Kasi mga taga-Europe, mga unggoy. Taga-Europe na yung niya, jowa niya. Oo, German. Okay, German. Ay, nawala. Marami akong saging katabi. Oo. Saging, Day. Gusto mo pang saging? Wow. Meron pa ako dito.
Siyempre, hindi nawawalan si Ate Mitch niyan. Bakit natatawa ka? Di ba sabi mo, lagi mong kinakain saging? Oo. Oh, Everyday yan. nakikinig ako sa'yo, kala mo Pinapakinggan ko yung mga sinasabi mo. Kahit na nandito ako sa iba't ibang LS. Ayoko Kahit na ang dami magawin ko. Baka mahulog kayo sa inuupuan nyo. Uy, grabe. Inday! Uy, Battle Diary, guys. Baba tayo. Yun na, nag-start na countdown na, guys. Baka naman. Baka naman, guys. Baka naman. Please, pa-support naman, guys. Baba tayo. Sino mga nandyan? Tingnan ko sa ano yan. Wala tayong magawa ngayon sa participants, guys. Bisdak na Mihilan ni Helena Nicole, Helen Mindel Regunan, Renato Waking Connect. Sa participants, guys, nandyan sila. Puntahan natin. Yung iba kasi nagbi-BG-BG dyan. Ano ba, Ate Min, at paano ba yung laro nyo dun sa kabila? Anong laro to? Yung duck? Anong gagawin? Paano ka manalo dito? Hindi ko naririnig kasi sila eh. Ang galing ni Ate Manang Biday eh. Nanalo siya eh. Sigawan? Sigawan ba yun? Walan tayo ng boses niyan. Wala si Boss Gloyd. Sumama ba sila? Malay, ano ba yun? Baka Sunday ngayon eh. Welcome. Uy, gabi. Uy, bunso, baka nag-honeymoon man kayo dyan. Yung pag-uwi nito, pag-uwi na to. Oo nga, yung pag-uwi. Siyempre, hindi kasama yung mga bata. Mamaya niya nagawa na kayo ng girl. Uy, Ate Picola. Tandahan ka dyan. Tandaan ako. Bro, RCTV oh. Andyan na yan si Papi. Alam naman niya yan. Masyado akong Uy, ang dilim, Ate. Hindi ka namin makita, Ate MJ, Char. Ang dilim Andyan na si Papi nandyan. Naka-BG. Hindi lang nagbabakas. Wala sa participants. Hindi ka nagbabakas, Papi. May ga-shout dyan sa Inari. Mega shout out. Di ko marinig si Bunso. Aray ko. Wait lang. So, anong sinasabi niya? Maglambing kasi yung boses niya eh. Pag-uwi mo nga, Day. Pag-uwi mo. Yan. Bakit? Bakit, ate? Pakita ko sa'yo Ito po saan? paano mag-ano. Malapit sa Cebu to? Hindi. Gabi kasi, Hindi no? yata. Malapit siguro, Ate. Feeling ko malapit. Naipit yung tainga ko? Akyatin mo yung maraming member. Ayaw naman. Sino? Andiyan na si Boss Floyd, oh. Boss Glides, akyat ka. Kanta tayo. Mahaba pa to, oh. Nandun kami sa sa premiere ni Battle Diary, Boss Glides. Hindi masyadong maraming tao, kaya akyat na kayo. Tayo-tayo lang naman, magkakadikit. Sus, madaling araw. daw. Si Mahal daw. Sana all. Sana all may mahal. Oo nga eh. 1 a.m.? Mahal mo naman sarili mo. Bakit ba? Love yourself. Kawawa naman ako Kaya na mo. nagpapahal sa akin. Alam ko si Ate Mitch, hindi ba lang nagpasintabi? Parang si Michelle lang yan. Parang si Michelle lang chisay. Oo nga eh. Ate Mitch, hindi ako kasing strong mo Ay! Charot. Marupok yan si Chichay. Alam mo ba yun? Hindi ako marupok. Sobrang rupok lang. Wala, hindi ka marupok. Ay, sino ba yung mga natin marupok? Ano ba Hindi yan? ako marupok, ate. Sobrang rupok lang. Aray ko. Charot lang. Uy, ano nangyari? Kwento ka naman. Anong nangyari doon sa love life mo? Wala ate, wala na yun. Dala- Dapas.
Kantahin The mo na. past is in the past, let it go, let it go. Let it go. I can hide it anymore. Yan. Parehas daw kasi kami ni Ate Min na ano, may Navy na ex. Kaya ako niloloko lagi ni Kuya Bernie na Sarge kasi meron akong Navy na ex. Ah, Oo, yun yun. iniwan ka o ano? Nag-interview na ako. Interview na Oo, kita. ate, wala na. Nandun na. Pinatay ko na rin. Hinatay Charot talaga. lang. Charot Aray. lang. Baka maniwala yung mga tao. Huwag kayong makinig sa akin. Baka mamaya isto ka nun. Magpasalamat Malay ka. mo. At the end, isto ka, na-realize niya na ikaw pala mahal niya. Oo, naku, ate. Hindi na. Hindi na, sabay ganun. Hindi na. Wag na lang. Ay, Mananahimik na na lang. lang ako. Nanahimik na lang ako. No Come coming back. No, ano? Turning back. No Nakamove ka na? turning back. Ha? Nakamubon ka na? Na? Nakamubon ka na kako. Opo naman. Charot-charot ko lang yung mga hugot-hugot ko dyan, syempre. How long na ba? Matagal na yun. Matagal na yun. Parang mga ano na yun, 4 years ago, 5 years ago na yun. Oo. Kaya pala. Matagal na yun. Niloloko lang talaga ako nila Kuya Bernie. Kasi naghugot-hugot ako nung may pumasok na Navy. Tapos sinabihan ko, sabi ko, ay kasi allergic ako sa mga ganyan-ganyan. Tapos yun na, doon na simula yun. Allergic kasi ako, pero hindi naman ako against ganyan-ganyan. Tapos lagi na nila ako niloloko. Yun. Thank you guys na agad. Ang bilis naman. Yun lang. Walang pakita ng ibang lugar. Puro dilim na. Ang dilim naman, Puro Inday. dilim naman, Ate MJ. Di mo man lang kami pinasyal. Kala ko may papakita siyang magandang place. Sana yung fiesta. Kasi Madilim isang nga. araw lang doon sila. Okay. Sabi ko nga. Ayun lang yung ilaw-ilaw lang. Si Ate MJ naman. Sabi ni na Trimen, ang dilim mo, Stan City nyo. Walang ilaw, di nagbayad si Mayor. Sorry. Nagtipid. Aray ko. Nagtitipid po si Mayor, guys. Pasensya na kayo. Charot. Ayan na si Mahal. Nagpakita si Mahal. Madilim talaga. Nakamotor lang kaya sila. Oo nga po eh. Galing sa Bukidnon? Iligan. O Iligan. Ay, Iligan to Bukidnon. Ano? Malibalay. Ewan ko. Nakanalimutan ko na. Nakakatakot kayang magmotor. Oo naman. Lalo pag Naalala ko nung nasa college ako, ako sa motor ng kaklase ko, lumipad talaga. Ewan ko. Kaya, baka Kaya naman pala. Ayun. Kaya pala ayaw mo na. Nasakay lang ako ng motor, yung binili ko sa kapatid ko. Pero hindi na Guys na daw. Tapos na, guys. Sa susunod, Ate MJ, yung pakita mo naman yung mga view. Kasi maganda ang Bukidnon. Dati, may travel ako dapat sa Bukidnon. For some reason, hindi ako natuloy. Sayang. Gusto ko makita yung mga, dyan eh, yung tawag dito? Chocolate Hills. Sa Bohol pala yun. gulat naman ako sa'yo. Charot lang. Wala sa sarili. Hoy, akyat ka magpasalamat. Sino ba yun, Boss Lloyds? Sino Wala na may sinasabi? premier. Ah, Yung headset ko sa yung isang headset ko sa cellphone ko. Naipit na. Ayan, tapos na, Inday. ay, nako. Wait lang, ate, ha. Wait lang. May tumatawag sa akin. Wait lang. Sige. Ila palakaw dayon, gidonate sa COVID. Oh, nabagyuhan, ha ha ha. Ano na naman to? Natrimed. Di ko na naman naintindihan. Sana all kasama si Mahal. Sana Uy, kasama si nagbinggit Mahal. pa talaga siya ng pangalan ni Carbonara doon. Sino? Si Ayan. Delete mo yan. Baka mapalo si Bunso. Yan. Warningan ka na naman. Behave ka nga. Oh. Patalas pa yung mata ko. Nabasa ko nga. Ako nagbasa, di ba?
Kaya napatingin ako. Tapos dito ka mo pa binasa. Ay, iwan ko sa inyo. Ilang yan. Listag nang mina-mention ka adto. Ho, silingan, oy. Pintong Osi, thank you. Kanta na, day. Kanta na. Saglit lang, i-message ko muna sila. Sino sila? Opo, parang ano nga yata, yan siya, parang, Ayan. Oy, Renato, akyat na, parang Renato. ano ang words ba? Parang masyadong ano ang words. Eh, di ba, tinatawag namin dito carbonara. Carbonara. Hmm. Carbonara. Masyadong sensitive ang words. Isang linggo na lang Ano bang na may... naman yan? Yung carbonara, I-delete sir to boss. silingan. I-delete to silingan, sabi niya. Humphrey Gascon! Hello! Hello, Humphrey. Ang Kumusta? sexy na si Humphrey. Hindi na kami nakabisita sa iyo. Ang busy na ng buhay namin dito. Kailan ba ulit may bakasyon? Next week pa. Pasko. Ngayong week, next week. Eh? Yes. Ngayong week, next week, may bakasyon. Ewan. Pasko. Bago magpasko. Long weekend. Ha? Thursday 24, Thursday 24 ng hapon, wala nang pasok. In 25 Biyernes. Then 26 Sabado. Pero 26 may trabaho na yan sila kuya mo. Hindi man makagala. New Year na. Ay, New Year pala, hindi kami makagala. Punta sana Hindi na kami. ba yung masyado bawal? Amoy bien? Depende na raw kung paano gamitin ang word. Okay. Blood Sandal with Care, hi po. Wash up. Wash up. Ay, nabasa. May nabasa ako, di na raw masyadong bawal yun. Katatapos ng premiere ko, hope you can watch it po. Ayan, sabi ni Humphrey. Wait, ate ha. Okay. Akyat na Renato. Akyat. Malubat na ako. Okay na. Kanta na Boss Gloids, akyat kayo guys. Akyat kayo. Mga tugang, akyat kayo. Tayo lang naman. Wala naman masyadong mangisda or para happy lang. Baba. Taas kayo guys. Akyat kayo. Wait guys, meron pa akong inano te. Wait lang te. Ano? Di pa ako, Di ako pwede kumanta. Yun yung problema sila. Tingnan mo video ko, may video ako na channel na wala naman napala yung nadadama ako. Mag-practice si Chloe ng kanta rin. Sige, Boss Chloe. At thank you sa Dennis Dami na tinatulungan po. Nasa playlist po ng charity work ko po. Pero mas maganda burahin mo para safe. Sige kuya. Tugang rin Mahimayin natin ako. na. Thank you. Iano ko nang muna yung kasi wala pa namang kakanta. Ako na lang ang kakanta, wala pa si Chichay. Wait lang. Hanap tayong kanta. Ano ba mga gandang kanta? Ano ba yan? Hindi nagtataas yung aking banana. Alam mo ba yun? Ako,
Taas, baba, taas, baba. Hindi, Bunso, 80. mamaya na tayo mag-usap. Nalilito na ako. Tapos na yun. Huwag mo kasing gamitin yung ano mo, main mo, pag nag-click ka, por favor. Sino yun? Si Bunso. Play na? Sige, tikanda ka na. Akyat ka na nga. Ano lang, kakanta. Hello, hello, narinig niyo ako. Bahala kayo, pagpasensyan yung boses ko. Wala Oo. mga singer eh. There was There was waiting for a chance, hoping that you'll understand the things I wanna say. As my love when it's stronger than before, I wanna see you more and more, but you close the door. Why don't you try to open up your heart? I won't take so much of your time. Maybe it's wrong to say please love me too, 'cause I know you never do. Somebody else is waiting there inside for you. Maybe it's wrong to love you more each day, 'cause I know he's here to stay. But I know to warm you should belong. I believe what you said to me. We should set each other free. That's how you want it to be. But my love, when it's stronger than before, I wanna see you more and more, but you close the door. Why don't you try to open up your heart? I won't take so much of your time. Maybe it's wrong to say please love me too, 'cause I know you never do. Somebody else is waiting there inside for you. Maybe it's wrong to love you more each day, 'cause I know he's there to stay. But my love is strong. I don't know if this is wrong, but I know to warm you should belong. Thank you, Idol! Thank you sa clap-clap dyan. Maybe it's wrong to say please love me too, 'cause I know you never do. Somebody else is waiting there inside for Akyat you. na kayo. Maybe it's wrong to love you more each day, 'cause I know he's here to stay. But my love is strong. I don't know if this is wrong, but I know to warm you should belong. Thank you guys. Salamat. Maybe para sa inyong lahat. Tapos si Chichay, wala na. May kausap na si Chichay. Para sa akin ba yun, host? Ha, ganda.
Uy! Ay, thank you naman. Para sa iyo, Helena. Love you, Tuga. Uy, thank you. 19 million people in the house. Thank you. 20. 20? Ay, thank you naman dyan. Kantahan pa. Ayan, kantahan pa kita. Helena. Sabay gano'n. Aray ko. O, ito naman. It might be you. Tingnan natin. Nakita ko ang hindi ko na, Anong nangyari sa'yo? Anong nangyari sa'yo, Inday? Tingnan mo! Tingnan mo sa mata mo. Tingnan ko sa mata ko, makikita ang iyong... Aray ko, mali pala. Shout out Inday Fuentes! Mega shout out sis! Thank you so much! Ayan, thank you! Salamat sa mga paklap-klap ninyo dyan. Kasa, Beach na ng Mindanao, thank you, your gift. Your gift to Bata the host is please. Please. Ay naman, hindi ko na. Wala pa kasi yung singer natin. Ako muna maging singer, guys. Ha? Wait lang, ha? Ha? Wait lang. Uy, wait lang. Kantahan natin, guys. Pasensya na kayo, ha? Ako talaga kakanta ngayon. Wait lang. Huwag ka na muna magkanta dyan. Wait lang. Ang karaoke ko nauuna pa sa singer. Kasaway. Kanta ka, host. Uy, ayan. Ayan, thank you. Kanta ako, guys. Kanta. Bahala kayo dyan sa baba. Baba muna ako, Teo. Sabi na. Sige lang. Chichay. Uy! Thank you, Chichay. Guys, sana magustuhan ninyo, ha? Time. I've been passing time. Watch the dreams go by. All of my life. Lying on the sun, watching seabirds fly. Wishing there would be someone waiting for me. Something telling me It might be you. and it's telling me it might be you. All of my life, looking back as lovers go on past. all of my life. Wonder how they met and what make it last. I found a place, would I recognize the face? Something telling me it might be you. yeah, it's telling me it might be you. So many quiet walks to way, so many dreams So to way, many and it's so much love to make. I think we're gonna need sometimes. Maybe all we need is time. And it's telling me it might be you. All of my life. Maybe it's you. It's you. Maybe it's you. Maybe it's you. I was waiting for I've been saving love song and lullabies, and there's so much more no one pala. ever heard before. Something telling me it might be. Aray ko! Ay, nako, it might be. Wala na ako, aray ko. Tawa-tawa siya ng tawa. Ay, natawa ako.
all of my life. It's you, it's you. I've been waiting for all of my life. Maybe it's you, maybe it's you. I've been waiting for all of my life. Maybe it's you, maybe it's you. I've been waiting for all of my life. Maybe it's you, maybe it's you. I've been waiting for all of my life. Thank you! Para di! OMG, ika na, Day. Para naman ako ditong ano. Nasaan na si Chichay? Kung nagbaba na, Try mo hello lang. po, Humphrey Gascon. Huwag Ayan. kayong umalis, Thank sabi you, ni Una. Fuentes. May kasawsat sis. I-mute Thank niya you. lang. No, 21 million. Thank you, Renato. Salamat si Renato. Ito ang aking mahal. Ano ba ito? Tagalog. Sige ba, kanta ka. You sheltered me from harm, keep me warm, keep me warm. You gave my life to me, set me free, set me free. And kindness years I never knew. With all the years I have with you, I would give anything I own. Give up my life, my heart, my home. I would give everything I own just to have you back again. You taught me how to love, what is all, what is all. Never said too much, but still you showed the way. Pinasa na yun. From watching you, nobody else could ever know. The part of me that I can't let go. I would give anything I own to give up my life, my heart, my home. I would give everything I own just to have you back again. If there's someone you know, you're loving them so, but taking them all for granted. You may lose them one day, someone takes them away, and you don't hear the words you long to say. I would give anything I own. Give up my life, my heart, my home. I would give everything I own and take you back again. Just to touch you once again. Thank you. Sorry sa boses. Ang daming nagpapap na message sa akin. Ano ba yun? Ano ang nangyayari? Bakit ganon? Ano nangyari? Ano mga Ako din nangyari sa nakapost, inyo, ano? mga tugang? Ano daw? Ewan ko, ano mga nangyayari sa mga tugang natin dyan sa baba? Ha? Yung membership. Ano nangyari sa inyo? Wait lang guys, kantayin natin to. Yung ano yan. Akin din, nakapost halos lahat nung nakaraang linggo.
Bakit? Ano yan? Ayun. Sa mga card na iyan. Ito nga, dahil guys. Tingnan natin. Ano nangyari mga tugang? Ayan. Thank you, guys. It's been so easy on the loving you give me, the feeling we share. And I still can remember how you touched what's so tender. It told me you care. We have a once in a lifetime, but I just couldn't see it until it was gone. Taken once in a lifetime, maybe too much to ask, but I swear from now on, if ever you're in my arms again, this time I love you much better. If ever you're in my arms again, this time I hold you forever. This time will never end. I'm seeing clearly when I saw you near me. I still love you so. There's something between us that won't ever leave us. There's no letting go. No letting go. We have one once in a lifetime, but I just didn't know when. Till none of all. Second once in a lifetime isn't too much to ask, 'cause I swear from the heart, if ever you're in my arms again, this time I love you much better. If ever you're in my arms again, this time I hold you forever. This time I'll never Hi, Sis Jo. end. Never end. The best of romances deserve second chances. I'll take you somehow, 'cause I promise now on. If ever you're in my arms again, this time I love you much better. If ever you're in my arms again, this time I'll hold you forever. This time will never end. If ever you're in my arms again, this time I'll hold you much better. If ever you're in my arms again, this time I'll hold you forever. This time will never end. If ever you're in my arms again, this time I love you much better. Hoy, Bunso. If ever you're in my arms again, this time I'll hold you forever. This time will never end. Ayan, si Renato nandyan na. Thank you guys. Salamat. Ayan. Okay ka na. Meron pa na siya message. Wait lang. Ano nangyari? Wait lang. Kanta na. Wait lang guys. Lustas na siya. Hello, mga tugang. Kumusta? Na-miss ko kayong lahat.
Nawala ka eh. Gigi, back to bed lang muna kasi puyat ilang araw. Thank you, Just Crab and DYI. Naghanap buhay pa naman. Kausap ko siya. Thank you. Eh, sabi niya, ay, nagbanding daw pala tayo. Uy, kanina ka Nag-concert kasi. kami Sorry dito. naman. Busy kasi ako. Busy ako sa kakanta. Di kayo. Joke. No? Kanina nagsisimula palang kumanta si Tugang Michelle. Ay, ganun. Hindi ko din alam. Hindi ko nakita. Good morning, ate. Nag-live ka pala. Ayan, thank you. Oo, nag-live ako, Jo. Thank you, Jo. Thank you, thank you. I venture, thank you. I venture. Ayan. Sige na, Tugang. Ano lang ako. Thank you, Winkalots, ha. Thank you, guys. Thank you. Nalit ata ang mga palakpak ninyo, guys. Tapos, thank you, guys. Sa inyong lahat na nandun. Mega shout out din sa'yo, Ate Helena, sa bainting nandiyan na merong pasilip-silip din. Kanta na, Tugang. Hindi ko. Ikaw na. It's your turn. Pretty Alexa, thank you. Pretty Alexa, ate, pwede ako magbaba ng aking prebuka? Sige. Baba. Baba. O ka na magbababa? Wait lang. Anong nangyari? Nilalamig ako, ah. Mahit ulo ko, sa kanta. Parang nagutom ka na. Kasi ang dami nagpapa-up na mga message sa Busy ang mga Ikantahin ko busy. to para kay Ate Kuya RPTV Madrid. Ate Bicolana at kay Kuya RPTV Madrid. Ano yan? You. I love you, mga Tugang. You. Ay, I love you, mga Tugang. Winkalots. Salamat, ate. Ako na magbaba. Sige, ikaw na muna magkanta. Wait lang. Anong ko yung ano ni ano? Pasensya na yan sa baba, ha? You ka dyan. You. May na Glorieta. Ay, na-miss ko Manila. The strength the world to keep on. No one else can make me feel this way. And only you can bring out all the best I can do. I believe you turn the tide and make me feel good inside. You push me up when I'm about to give up. Atin doon si Boss Blitz sa ano? When seems to listen. And if you go, you know that others can help but show. You break this heart and tear it apart. Then suddenly the madness starts. If you smile, your facial lips that I miss. That hit little eyes that stare at me and make me stay. And we go all the way, 'cause it's you who feels the emptiness in me. It changes everything you see. When I know I got you with me. Guys, pa-support naman. Kasunod. Titi When I'm Alexa. about to give up, you're my side and no one seems to listen. And if you go, you know that there's can't help but show. And we break this heart at your then suddenly the madness. Wala ako. Smile, your lips, eyes that stare at me and make me stay. I'm with you through all the way, 'cause it's you who feels the emptiness in me.
It changes everything you say. When I know I got you with me. Hindi ko na mabasa yung mga pinagsasabi nila. Yan mo na. It cheers my heart, your face, your lips that I miss, the sweet little eyes that stare at me and make me stay. I will go through all the way, 'cause it's you who fill the emptiness in me. Since everything you say, when I know I got you with me. Tingnan mo, tama, umalis. Mr. Ragsili, garuman lang pong garuman pansili na maharang. Hello, mega shout out Mr. DJ Rods TV. Mega shout out to you. Welcome to my live stream. Ricky Alexa, thank you. Ano nangyari? Nangyari ba? Kanta kayo sa LS ko. Absent ako. Kwento Inato, mo si i-off mo yung ano, Cory. i-mute mo yung ano mo. I-mute mo yung wala Mabay lang yung LS niya. nakamute. Magtitibak ka. Please release me, let me go. Inato, nadidinig mo ako, gwapa. Ano, mag-mute ka, mag-mute. Walang naka-on na ano, mute lang, lahat. Pag nag-on ka ng ano sa StreamYard, i-off mo yung nasa YouTube. Michelle Metro na Merry Christmas co-host. Ayan, 7 a.m. dito. Gising na tayo, Boss Glod. Sige lang, kahit nasa kamkar, paano magkakanta tayo? Okay na kaya na, Pretty Alexa? Ay, nag-echo. Congrats to gang Pretty Alexa. Ayan, muni na siya. Finally. Sino bang Nagsabi Sino ang nag-i-echo ba? May echo ba? Sa akin wala man ay. Hello? Nag-i-echo guys, bababa. Nag-i-echo ako eh. May echo na narinig. Hello, DJ Raj TV. Dito sa akin wala. Pag-off kayo ng ibang ano, gadget. Kung sino ang naka-on na ano? Wala? Wala naman. Wala, ito lang. Bakit ako naririnig? Salamat. Guys, ano? Guys, naririnig nyo may echo, di ba? May echo sa baba. May echo, guys. Di ba naririnig? Kailan pa naging okay sa'yo, Pretty Alexa Love? Si host lang may echo. Bakit ako may Dito echo? sa Bakit ako may akin echo? wala eh. Sige. Naririnig Ako Magsalita ka nga. Nakamute na Meron siya. pa rin. Naririnig ko Meron ba? sarili ko. Dito sa akin hindi. Wala namang bumabalik. Kay Renato. Oh. Kung naka-ano ka, mag-headset ka kasi ganun yan eh. Pag naka-headset kami kasi naka-B8 ako, kailangan mag-headset ka. Mag-headset ka. Kasi kagaya ni Michelle, hindi niya ako marinig pag hindi siya naka-headset. Mag-headset ka, Renato. Ako ang hindi nyo marinig. Naririnig kita. Ikaw ang hindi makarinig kasi sabi mo, putol-putol. Aga pala sa inyo. Marinig ko, pero kayo ang hindi makarinig sa Diba ako, akin. may B8 na si Hindi Renato. naman putol-putol. May B8 ka na, Renato. Mag-mic ka, mag-mic. Saka ano ba yun? Headset. Wala pa yung biit ko manay. Hindi pa. Kukunin pa lang. Headset na normal na lang. I-ano mo yung Anong gamit mo? Cellphone? Wala kang headset. Masira yung mga headset dito. Sige, mag-mute na lang ako. Mag-mute na lang kami ni Michelle. Kasi,
Hello mga tugang. Ayan, sana po magustuhan niyo yung ating awitin. Hindi man kagandahan, pero pwede na. Into your hand, I commit again. With all I am for you, Lord. Hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Father, I believe in you. Father, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing, all I am. I walk with you wherever you go, to thirst and joy, I trust in you. I will live in all of your ways, your promises forever. Father, I believe in you. Father, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Father, I believe in you. Father, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing, and all I am. I will worship. I will worship you. I will worship. I will worship you. I will worship. I will worship you. Father, I believe in you. Father, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Father, I believe in you. Father, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing, with all I am.
Thank you. Thank you mga tugang. Hello. Kanta pa, kanta pa. Thank you. Ay, nandiyan si Win Calots, official. Ang aking tugang na si Win Calots. Ayan, kikantahan tayo. Hello, Hello. hello. Saan ka nga? Ay, nasa Saudi to eh. Alam ko nasa Saudi. Ay, nahulog siya. Ayan, nahulog. Wait lang, guys, ha? Wait lang. Wait lang. My Savior, my... Wait lang, ulitin ko nga. Wait lang, ulitin ko. Nalisan ko ng jacket sila. Ba't lahat ng member walang jacket? Nalisan ko sila ng jacket. Hindi naman sila nagpapapanan. Savior, Bayan na. Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Bow down, and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the works of your hand. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. My Savior, there is nothing like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, oh Lord, my tower of purifies. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountain bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the works of your hands. Forever I love you, forever I'll stand. Nothing compares to the promise I have in you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power in majesty, praise to the King. Mountain bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the works of your hand. Forever I love you,
forever I'll stand. Nothing compares to the promise I have in you. Nothing compares to the promise I have in you. Thank you po. God bless us. Thank you, Renato. Nag-e-echo. Salamat. Ay, sana si Boying Kalots. Nandyan na? May umakit tapos nahulog, umakit, nahulog. Ay, naukyat. Ay, naku. Kanina, Wait lang, baba ako ng bahay, guys. Nahulog Ay, ulit. baba ako ng hagdan. Si Boying Kalots, nandyan, nahuhulog naman siya. Wait lang nga, gwapo. Wait lang. Guys, yung gustong umakyat ha, akyat kayo. Si Win Kalots, nahulog ka. Thank you guys sa mga nandyan. 22 million people in the house. Kain ako. Nagutom ako eh. Bunso. Helena. Ayan, nandyan na. Nandyan na siya. Nahuhulog siya. Nahuhulog si ano. Ba't nahuhulog siya? Mahina yung internet. sinagot kita, nakamute pala ako. Wala si ano, si Win Kalots. Hindi na umakyat. Si Spiltort Vlog, mega shout out and sino pa ba yun? Ano yan? Sino ba yung nag-request ng play? Manilok, Dad, Huwag mega kayong shout out tumawa, pa. ha? Baba mo lang yung bahay, type casa lang guys. Yung gustong ibaba yung bahay, ibababa ni Nightbot ang bahay ninyo. Hindi na kailangan magkuha kayo ng link sa inyong mga bahay. Type casa lang guys. Ikaw na, Day. Kumanta. Asan yung sa Helena? Uy, Natrimed. Akyat ka nga, Natrimed. Natrimed. Hello? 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 Okay lang ba yung sound ko? Si Renato nakamute. Nakamute si Renato. Okay lang ba? Hide me now under your wings. Cover me within your mighty hand. When the oceans rise in thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God.
finds rest my soul in Christ alone. Know His power in quietness, in trust. When the oceans rise in thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. When the oceans rise in thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. Find rest, my soul, in Christ alone. Know His power in quietness, in trust. When the oceans rise in thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. When the oceans rise in thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. Thank you po. Thank you. Thank you, Renato. Sa'yo yung nag-e-echo. Ang salita ka, lalabas kasi wala kang headset. Kailangan may headset pag pag nakagamit ako ng BA. Kailangan pag may headset ka para hindi mag-echo. No? Hello, nakamute na siya. Nakamute na pala. Ay, ganun po. Oo. Okay lang kung lahat tayo walang headset. Oh, tingnan mo, naglalabas. Kanina, di ba? Pag nakuha ko na yung B8 ko, bibili ako ng headset.
Kumpleto yun. May ano naman ata, kumpleto ata yung regalo ni ano? Ni Helena, kumpleto ni Helena. Panset siya. Sabagay, may mga mura naman ganitong ano. Ay, nagpainggit pa si Inday. Lamon pa more. Si Benga, ako mer. Benga. Hindi siya marinig. Hindi siya kahit ganyan lang na headset kay ano, kay Michelle. Ordinaryong headset, pwede. Anong wara? Anong wara? Mayo. Misteryoso Mac Jam, mega shoutout sa inyo. Ayan, si Spell Torque Vlog, mega shoutout. And, anong wara? Ano si Misteryoso? Ako gutom din. Kumain akong mansanas. Kumain akong prutas. Thank you sa 20 million Wala, people in the wala. house. Kanta na, sino kakanta sunod? Kung love me with all of your heart ka dyan. Sino? Kakain pa ako, oy. Kakain pa daw si Michelle, kaya huwag kayo dyan, ano, ako pwede hingi. Kasi Seryoso, sino to? Si Boss Cloyd to? Halika. Sino? Mm. Si Misteryoso daw, hingi. Akyat na, Misteryoso. Siya yan. Guys, hindi ko mag-akyat. Halika. Akyat. Love me with all your Uy, akyat ka na. Ay, wait Ano ba lang, may yun? kakantayin ako. Alam ko to. Wait lang. You... Ang dami kong kanin. Hanapin nito, guys. Makakain mamaya. Tingnan natin ito. Hingi ka, hingi, Misteryoso. Kaon na, te. May kaon na. I cried a tear, you will it dry. I was confused, you cleared my mind. I sold my soul, you bought it back on me. Help me up and give me dignity. Somehow you needed me. Give me strength to stand alone again. Face the world out on my own again. Put me high up on a pedestal, so high that I could almost see eternity. You needed me. You needed me. And I can't believe it's you. I can't believe it's true. I needed you. You were there. And I never leave. Why should I leave? I leave a fool. 'Cause I find me someone who really cares. You held my hand when I was cold, when I was lost. You take me home. You give me hope. When I was at the end and tore my life back into truth again, you even called me friend. Give me strength to
stand alone again. Mega shout at Casey Vlog. Praise the world. Out on my own again. Me how upon a pedestal, so high that I could almost see eternity. You needed me. You needed me. You needed me. You needed me. Thank you. Baystak ng Mindanao. Hello, Rachel, Andy. Good morning po. Tamsak Dan. Mega shout at guwapo. Thank you. Thank you sa iyong patamsak. Ayan, wait lang guys. Magtagalog tayo. Kasi kumakain pa yung ating mga singer dyan. Ayan, si Renato, wait lang ha. Ayan. Mag-ano tayo? Sana ngayong Pasko. Wait lang, hahanap ako ng ng karaoke niya. Ito. Okay. Sana ngayong Pasko. Riza's Vlog, thank you. Mega shout out sa iyo. Ayan. Merry Christmas sa inyong lahat. Kay si Vlog, kumusta na host? Okay lang ka pa. Salamat sa patamsak. Ayan. Thank you for coming. Wait lang ha. Kanta lang ako muna ha. Merry Christmas. Tattoo Beauty. Riza's Vlog. Thank you ate. Umiyak ako dati nito. Kinakanta to ng mga anak ko. Pag nandun sila sa Pilipinas. As nandito ako. 24 ng December, kinakanta nila to sa akin. Pero ngayon hindi na. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan ako maghihintay kay sa iyo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko, ingat, alala mo pa rin ako. Nahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Mark Jam John, mega shout out. Ate Touch of Beauty, thank you. Hindi pala kaya to karaoke. Sorry guys. Sabay lang ako. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig. Hanggang kailan ba talaga? Kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Tuwing makita ka, ay kasama ka sa araw ng Pasko. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Nahanap-hanap pag-ibig mo. Kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Tuwing makita ka at makasama ka
sa araw ng Pasko. Merry Christmas sa inyong lahat. Naiyak na? Hindi na ako naiyak sa kanta. Noon, naiiyak ka talaga. Ngayong Pasko. Thank you, Bana Lobsday. Thank you. Pabaka ng bahay, gwapa. Type casa. Thank you, guys. Ayan. Si Michelle, tapos nang kumain? Tapos ka na? Hindi pa, grabe ka naman. Right. Ano gusto na nila ko yung buong Kama tayo sa Pasko. ano? Aray ko, Helena. Aray ko. Aray ko naman dyan. Helena talaga. Sana. Sana ngayong Pasko. Naiyak kaya ako niyan. Pero 3 years ago, pag naririnig ko. Let's Ha? go na. May video nga ako niyan na umiiyak talaga ako. Bagong gising ata o bago matulog. Parang ano. Wait lang. Maliliit pa yung mga anak ko. Kinakanta nila yan sa akin. 24 ng mga hapon dyan sa Pilipinas. Parang ano, pag kinanta nila yan, ano yan, parang dinudurog yung ano mo. Kasi hindi mo sila kasama. Sana kasama tayo sa Pasko. Ay, pasaway talaga si Lena. Anong sasabi? Umakyat ka na nga dito at kumanta ka. Kumanta ka ng Release Me. Kanta ka na ng Release Me, ano, Helena. At so beauty, ate. Thank you, ate. Guys, walang kakanta. Renato, nandyan ka pa? Nandyan si Renato, guys. Kanta ka na, Renato. May private. Sinong nag-private? Ah, si Renato. Yan siya na, guys. Hello, Renato, nandyan ka pa ba? Parang ata akong gusto nila lang ako lang ang kakanta. Hanap nga ako ng air supply, guys. Wait lang. Air supply. Tingnan natin. Kanta lang tayo. Here I am. Tingnan na nga natin to. Hindi kaya to ano? Kena Rogers, Through the Years. Inday! Wait lang. Here I am. Bakit may ano siya? May karaoke. Karaoke nga eh. May karaoke. Karaoke siya. Karaoke ka. Okay. Karaoke. Wala. Ito na. Uy, Inday, karaoke na. Ano, air supply mo. Sir Jace TV Vlog. Hello, mega shout out. Thank you for coming. Andyan pala siya. Hindi ko na ano. Pasensya na ha. Hindi ko nakita. Thank you, mega shout out sa'yo. Wala anak, nag-ano kaya ako. Naglo-loading. Tugang, kakanta ng Release Me. Ayan, bigyan kita ng jacket, ano, ha? Nag-iikot ang ano ko kasi nagko-computer na yung mga anak ko. Sir Jace TV Vlog, bigyan shout out. Bigyan kita ng jacket. Wait lang, sorry. Maxima, hello, mega shout out, Maxima. Maxima DT, hello, mega shout out sa'yo. Hello, mega shout out. Hindi ko na ano, Day.
Nauna man kaya. May regalo daw Kanino? ako. May regalo? Sa Ibis. Ha? Sí. Feliz cumpleaños, Michelle, 19. El día 19 de diciembre es tu día. Regalo sorpresa solo por tu visita. Hindi yan totoo. Wait lang. Wala, nag-iipon naman bagaday. Dadalhin, sabi ni... Nandiyan pa si Marishat, kakantayin ko to kay Marishat. Sabi na, hindi ko team song to ha. Hindi ko kaya to team song. Talaga to si Marishat. Ano ko lang to? Wait lang, Tagalog song. Paborito lang niya, hindi niya team song. Nakanta namin to ni kuya mo, di ba? Pag nagkakaraoke kami. Nag-iikot kaya ako. Type ka ng kasa, Maxima Duty. Ang pangarap ko'y nagmula sa'yo. Baba ka ng ano. Ayan, type ka sa iyong ganda. Ang puso'y di makalimot. Tuwing kapiling ka, tanging nadarama ang pagsilip sa iyong mga mata. BGB lang po. Ang saya nitong pag-ibig, sana ay di na mag-iba. Ang pangarap ko'y yung binubuhay, ngayong nagmamahal ka sa akin ng tunay. At ang tinig mo'y parang musika, nagpapaligaya sa munting nagwawala. Ang sarap nitong pag-ibig, lalo pa nung sinabi mo, dadalhin kita sa aking palasyo, dadalhin hanggang langit ay manibago. Ang lahat na nito'y pinangako mo. Dadalhin lang pala ng hangin ang mangarap ko. Ayan, nahalata na si Michelle ni Nightboot. Nang mawalay ka sa aking pagsinta, bawat gabing lamig ang himig mo. Hanap ang yakap mo, haplos ng iyong puso, walang tigtas kundi ang lumuha. Ang hapdi din itong pag-ibig, umasa pa sa sinabi mo. Dadalhin kita sa aking palasyo, dadalhin hanggang langit ay manibago. Ang lahat na nito pinangako mo. Dadalhin lang pala ng hangin ang pangarap ko. Umiiyak, umiiyak ang puso ko. Ambot, alaala pang sinabi mo noong nadarama kang pag-ibig mo. Oh. Dadalhin kita sa aking palasyo. Oh, may sugat. Dadalhin hanggang langit ay manibago. Ang
lahat ng ito'y pinangako mo. Dadalhin lang pala ng hangin ang pangarap ko. Natawa si Renat. Panibago ang lahat ng ito'y pinangako mo. Dadalhin lang pala ng hangin ang pangarap ko. Thank you, Tugang Renato. I love you, Renato. Tugang Renato, thank you. Ayan, tulog na ata yung mga nasa baba. Wala tayong singay, kaya ako na lang ang kakanta. Akyat uli! Ambot, ha ha ha. Ambot, Boss Gloids ka dyan ha. Sa puso, may sugat. Sino yon? Ayan, happy daw. Si Boss Gloids. Akyat uli, sabi ni Michelle. I love you more, manay ko. Ayan. Bakit nga mamahal kita? Ayan. Sige nga. Tagalog song na lang tayo, guys. Maganda kaya yung Tagalog song. Ambot sa emo daw. Bisakol na talaga. Punta ka, Day. Si Michelle ang sunod. Asa mo na? Tapos ka Bakit na, nga kumain. ba mahal kita? Bakit nga ba mahal kita? Wala na bang iba? Sabay ganun. Mali! Sala! Nga. Mali Ba? yun. Mali. Ay, Mali. ito. Hagdan mo daw. Ay, wait lang, guys. Wait lang. Rosel mga- Nava, piskot na. Oo, Rosel Nava ang lumabas. Oo. Ang taas nun, ha? Hindi, maano yan. Okay lang yan. Okay lang. Dapat. Hagdan manay. Ayan, wait lang. Late ako? Joyce, ano lang, isave mo sa computer ang picture. Halimbawa, nasa Facebook, tapos isave mo sa computer. Then pag nag-ano ka, nag-set ka ng Pag ako'y screen. magmahal, isa lamang at wala nang iba pa. Ay alay buong buhay. Lumigala ka lang, lahat ay gagawin. Ay nako. Tumingin ka man sa iba, nagalang tibo na lang itong puso ko. Sabay ka na! Walang sumbat na naririnig. Lahat ay gagawin. Patak ng luha ko ay Bakit niwang nga ba saksi. mahal kita? Ano? Hindi ko alam. Nawala tuloy ako. Nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Aliw ko sa'yo hanggang kailan ako magtitigil. Bakit nga ba mahal kita? Ewan. Binaboy ng ilis ni Bicolana. Nananat. Sabihin nila. Ang gaganti ka. Gaganti ka pa? Pagtingin ko sa'yo, hindi Mamaya ay mag-ulit ka. magmamali. Saway ka. Buwag buhay, paglilingkuran kita. Ay, nako po. Maglilingkuran. Ako. Dinahangan ng anong kapalit. Yun ba yun? Ay, luha na lang daw. Kakantay natin luha. Tumingin ka naman sa iba.
Oh my God, bagong kain ako. Walang kibo na itong puso ko. Walang sumbat na maririnig. Atik ang luha ko ay niwang saksi. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako. Ang mamahal ang tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka ng iba, ba't nabaliw ko sa'yo? Hanggang kailan ako magtitis? O bakit nga ba? Natawa sa ilip. Mahal kita. Stupid love yan. Bakit nga ba mahal mo? Mahal kita. Ayaw ko sa'yo. Bakit nga ba mahal mo? Bakit nga ba mahal mo? Uy, yung nasa baba dyan, ha? Mag-behave dyan, ha? Risa, good night! Hello, Risa! Good night! Risa, hagdan ko. Ako magtitis. Nahulog na naman si Renato. Bakit nga ba? Oo nga. Mahal kita. Siguro guwapo. Yung walang sir boss, yung walang ending. Ano nangyari? Apple. Mabait. Uy! Ganon. Okay. Boss Lloyd. Stupid love nga yan. Boss Lloyd. Ando na naman tayo. Ay, Glodes, handle with ka pala si Boss Glodes, wala. Asaan na si Bunso? Mag-akyat ka, Bunso. Kanta muna ako nito, isa lang, ha? Then si Bunso. Wait lang. Tapos ka na, Day? Tagalog tayo, guys, Tagalog. Oo, hindi ko matapos eh. Ano, loha? Kaya natin to, kaya. Wait lang. Kasi ano siya eh. Lahat na nakabukas yung mga gadget Ayanin. sa bahay. Ay, hapon na eh. Oy, diberes muna, diberes. Deberes muna, guys. Chicos. Deberes, por favor. Ay, sasabihin ni Kuya. Naka-deberes nga kaya, Mami. Magalitan na ako. Ikaw nga dyan, nag-whitey ka. Mulit-muli ang mga oras nating nakaraan. Bakit nagkaganito? Naglaho na bang pag-ibig mo? Sana maulit muli. Sana bigyan ng pansin ang himig ko kahapon, bukas, ngayon. Tanging wala ng ibang mahal. Kung kaya kong iwanan ka, di na sana aasa pa. Kung kaya kong umiwas na, di na sana lalapit pa. Kung kaya ko sana. Ibalik ang kahapon, sandaling di mapapantayan. Hala, in love si Michelle.
Huwag sana nating itapon pagmamahal na tapat. Ambot ni mo night boat. Kung ako'y nagkamali minsan, di na ba mapagbibigyan? O gilim, dinggin mo Backstay daw. ang nais ko. Kung kaya kong Backstage daw. iwanan ka, Ayan na, si Inka. sa pa. Di na sana lalapit pa, kung kaya ko sana. Ito ang tanging nais ko. Ang aray ka, wag na nga. Wag na. Galit na siya. Tap na ako, baka hindi ako makahinga. Sabay gano'n. Hindi ako makahinga, guys. Sige na. Go, go, go. Renato and baka hindi ako makahinga. Baka takihon ako. Hello, Bonso. Ano nangyari? Nahulog si Bunso. Kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin? Kita at wala nang iba. Masdan mo't makikita sa aking mga mata. Kailangan pa bang ako ay lumapit? Sabihin sa'yo ang laman ng dibdib. Mahal kita at wala nang iba. Masdan mo't makikita sa aking mga mata. Di na kailangan ako ay tanungin. Di na kailangan sa'yo ay bigkasin. Sa tuwing magtatama ang ating paningin, sa mata makikita ang aking damdamin. Di na kailangan ako ay tanungin. Di na kailangan sa'yo ay bigkasin. Tuwing magtatama ang ating paningin, sa mata makikita ating damdamin. Kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sa'yo ay bigyan? Mahal kita at wala nang iba. Masdan mo't makikita sa aking mga mata. Masdan mo't makikita sa aking mga mata.
Thank you. Bigla na lang sumisingit eh. Hello? Kanta na, bunso. Ako na ba? Putol-putol man si bunso. Hello? Ayan na. Ako na ba, te? Ikaw na. Nguya pa yung host natin. Wow, ganda naman ng ng kuan mo di ati imong kalo, Santa Claus. Santa Claus. Mamasko Kahit mi di wala be. ibang igay, Santa Claus, ha? Mamasko mi di ha. Hello, Ate Renato. Hi. Hello, Ate Bicolana. Hello sa baba. Wala ko nag-monitor. Kaya nalobat akong cellphone. Uy, unsa na oras diha? Ang tingog sa kuan. 10:27 pa man. Wow. So, makanta na ko. Hello, Miguel Love. Shout out sa baba. Hello, hello. It's me again. Napakong anak ko pa natulog. Matibo siya puyatan yung anak mo, Inday. Matulog, magod sila hapon, tiba niya. Dugay yung mata. Mao di ay. So, magkanta tayo sa ha. Escape sa ako na yun. Saan man akong kantahon? Nakamute si ate man. Pumapain pa. Mo ba ko na mute? Ay, iko? Wala, okay lang. Na, di ko kabalo di ane. Di man din yung mga kung kuan. Ano na lang. Mother's News. Promise you, you're gonna feel love that's beautiful. I knew this time I'll love you even better than I ever did before. You'll be in my heart forevermore. We were just too young to know if we'll in love and let it go. So easy to say the words goodbye, so hard to let the feelings die. I know how much I need you know the time. Hindi ko pala turning back somehow. As soon as our heart and souls unite, I know for sure we'll get the feeling right. And now we're starting over again. It's not the easiest thing to do. I'm feeling inside again, 'cause every time I look at you. And now we're starting over again.
This time we'll love all the pain away. Welcome home, my lover and friend. We are starting over again. If we never live alone, then we might have never known all the time we spent apart. All we did was break each other's heart. When I hold you in my arms, I promise you, you're gonna feel the love that's beautiful. I knew this time I'll love you even better than I ever did before, and you'll be in my heart forevermore. And now we're starting over again. It's not the easiest thing to do. I'm feeling inside again, 'cause every time I look at you. And now we're starting over again. This time we'll love all the pain away. Welcome home, my lover and friend. We are starting over again. Oh, sino nang sunod? Kanta na kayo. Baka wala ng boses mo bukas. Wait lang. Pero na to, kakain ako mani. Ate Renato. Pasko na sinta ko, hanap-hanap kita. Bakit nagtatampo? Lisan ako. Kung mawawala ka sa piling ko sinta, paano ang Pasko? Lila mo. Sayang sinta ang sinumpan at pagtitingin ng tunay. Nais mo bang kalimutang ganap ang ating suyuan at ganap? Wawala ka sa piling ko sinta, paano ang Pasko? Alay ko sa'yo. Kung mawawala ka sa piling ko sinta, ano ang Pasko? Lila mo. Sayang sinta ang sinumpan, pagtitingin ng tunay.
Nais mo bang kalimutang ganap ang ating suyuan at galak? Wala ka sa piling ko, sinta. Paano ang Paskong alay ko sa'yo? Thank you. Wala pala akong boses. Ayan. Hello? Hello? Hello, te. Sino sunod? Dami hinaid ni hinaid ni tinime out pa yung Manang Biday. Stop spamming symbol. Si Nightbot. Andun niya kasi yan. Ako na ba, te? Sige, Bunso. Ikaw na. Ano ba yung kinain mo dyan? Oh, kaya pala. Tinanggal ko na, Sir Boss. Ano ang kinakain ko? Wala akong magawa. Kumain. Ito. I never dreamed, 'cause I always thought that dreaming was for kids, just a childish thing. And I could swear love is just a game that children play, and no more than a game. Till I met you, I never knew what love was. Till I met you, this feeling seems to grow more every day. I love you more each day. I believe you. I believe in every word when you say I love you all the way. Now I could swear love is just a game that children play. So tell me that you stay. Till I met you, I never knew what love was. Till I met you, this feeling seems to grow more every day. I love you more each day. Oh, oh, you and I should be together. Can't you see? Can't you see? Till I met you, I never knew what love was. Till I met you, this feeling seems to grow more every day. I love you more each day. Till I met you. Yes. Tapos na.
Ano si Yaya? Yaya? Mamaya na kasi kukunin ko yung nag-super chat doon sa premiere ko. Premiere na wala ako. Wait lang. Si Ako ano nga. mo na, si Tugang Monica. Wait lang. Ay, sige Monica. Maghanap ako ng kakantahin natin. Monica, hello. Naka-live na sila, ano oh. Naka-live na sila. Naka-live si Kuya, ano. Hello. If I sing you a love song, you'll always remember. Will you hear on lonely nights when I'm not around? If I sing you a love song, will you hear it forever? Oh, remind how much I care and how much I needed you. Love songs last longer than lovers ever do. So baby, let me sing a love song for you. Love songs don't leave you. Lovers often do. Oh baby, I'm afraid it could happen to me and you. If I sing you a love song, it always be with you. When the others have gone away, let us still be there. Love songs last longer than lovers ever do. So baby, let me sing a love song for you. Love songs don't leave you. Lovers often do. Oh baby, I'm afraid it could happen to me and you. Oh, our romance so long. Oh, lonely nights when I'm not around.
just remember, oh lonely night. Thank you po. Ayan, ito yung hagdan. Kaya, nangyari. Parang malungkot kaya yan. Kaya ang echo ako. Wala na. Ano na, nampiling man ang Santa Claus diha. Nampiling. Nampiling ang man Santa Claus ay. Gabi ko itong inedit. Te. Hindi pa na-upload yung LS ko ba? Anong ginamit mo account? Ito? Dili. Anong account? Na may tao man dyan, Jay. Oh. Ren Palot. Nagsasalita ko, wala palang sound. Hello Kaingay, wait po. lang ha. Hello, Wintalots! Official. Bicolano din to eh. Saan nga sa Bicol? Hello po. Hello. Kamu- Ang kanta Kamaresor po. nahulog siya eh. Shout out sa inyo lahat. Shout out. Saan ka sa Bicol, Wintalots? Albay? Kamarinesor po. Kamsur. Saan? Saan sa Kamsur? Renato, Sa Dito muna. Minalabak. Minalabak. Minalabak, Kamarinesor. Libmanan kami, Libmanan. Magkatabi Libmanan. lang na lugar. Magkapit bahay lang. Hello, ma'am. Tamsak naman pala. Guys, tamsak naman. Ilang oras yun? Yung asawa ko taga Hamurawon. Hamurawon, Minalabak. Around. Oo, yung tatay niya. Taga Hamurawon, Minalabak. Barangay po yan. Masakit na yung Ringkunada ka palang tugang. Pero yung nanay niya taga Balatan. Ayan, okay na, Renato. Ay, pag nagsalita pala ako, okay, hindi na ako magsasalita. Kamsur. Kamarinesor. Next. Kantahan na. Try ko to. Yun. One and offshore channel, Tamsakdan host. Mega shout out. Mahal na mahal, yan ang damdamin na sa'yo nararamdaman. Hindi Alright. mo alam, puso'y di mapalagay pag di ka mamasdan. O bakit ganyan ang aking saking pagtulong? Laging nalaala ka. Nais makapiling, nais makayakap sa tuwina. Dahil sa'yo, ang puso kong ito ay natutong magmahal. Sadya bang ganyan? Sana'y pag-ibig na nadaramay pagkaingatan. Huwag naglaruan dahil minsan lang umibig. Ang napili ay ikaw. Huwag sanang sasaktan ang puso ko sa'yo.
nagmahal. Tawag ng aking damdamin, ikaw at walang iba. Oh, yeah. Ang lahat-lahat sa akin ay ikaw lang talaga. Puso'y huwag paluluhain, ang pagsamo ko'y digit. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Oh, yeah. Dahil sa'yo, ang puso ko sa'yo ay natutong nagmahal. Huwag ganyan sana. Pag-ibig na nadaramay pagkaingatan. Alright, shout out, Karantin. Dahil minsan lang umibig, ang napili ay ikaw. Huwag sanang nasaktan ang puso ko na sa'yo'y nagmahal. Tawag ng aking damdamin ay ikaw at walang iba. Ang lahat-lahat sa akin ay ikaw lang talaga. Puso'y huwag paluluhain, ang pagsamo ko'y digit. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Pag ng aking damdamin ay ikaw at walang iba. Ang lahat-lahat sa akin ay ikaw lang talaga. Puso huwag paluluhain, ang pagsamo ko'y dinggin. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Oh, yeah. Pinagtatawan ako ni ating Kulano. Thank you. Ay, ganun. Nakamute kayo lahat? One more. Ikaw na lang po. Ayan, all right. Ayan, masaya ako. Alright. Hindi ko One more. hindi ako More. pinagtatawanan. More sing. Alright. Ayan, Masaya daw hindi kita siya, pinagtatawan. Masaya ako kasi sana all. Sana all maganda boses. Sana all. Ewan. Sana all in love. Wag mong Taga saan ba si ano. Wen Calots official? Ayan, Win Carlos, Okay. official, ikaw na. It's your turn. All right, sabi nung, hindi siya oo, masaya siya kasi looks like you're happy too. Wow, sana all talaga. Talaga naman. Sana all in love. Boss Gloyd? Ay, Gloyd Sandalwood care pala, wala si Boss Gloyd. Ako masaya kaya, hindi ako sa pinagtatawanan kita. Ako ang unang magiging masaya para sa'yo. Nakikinig lang ako ng music sa inyo, ha? Ay, Win Carlos, ikaw na. Magkanta ka na. Nagsasalita kasi ako. Sorry naman. Ayan. Nakikimusic lang ako, uy. Nakikisabay lang. Ay, ganon. Hindi ka kakanta? Pag umakyat kaya, kumakanta. Oo. Hindi pwedeng hindi Kaya kung aakyat, kakanta. Hindi pwedeng umakyat tapos hindi kakanta. Uy. Bumaba na siya. Bumaba! Joke lang yun, oy! Yes, sabi ni Boss Clarence. Natakot na
Ano daw sabi? Kaya nga, di na ako aakyat. Last na to. Ayan, papakantayin natin ang ating muse. Ay, pagbigyan nyo na, Muse? Bonso Renato. Uy, alangan naman ako. Kayo muna, mamaya na ako. Ako ba ang muse? Ikaw ang muse, ikaw ang host. Hindi. Ako lang ang host. Hindi si Nicole. Hoy, Nicole, hindi ka matulog? Si Nicole nakikinig. Ayan, dalaga na yan si Nicole, hindi yan bata. Oo nga. Win Carlos biglang po. Akala mo Win Carlos, sa akot ko lang dyan, ano ka? Nandiyan na. Exposure, pero kakanta. Wala nga akong alam na kanta. Ay, ano naman ang mga uragon man iniyo ay. Sasabay nga lang ako. Uy, Win Carlos, may asawa ka na? Opo, Ilan anak mo? 5 po. Ay, konti, ano? Kasi yung asawa ko wala eh. Nasa malayo. Kugihan si kuya, kugihan. Ano? Oo na, kugihan yun. Natakot tuloy. Ikaw na daw, Win Carlos, kakanta. Kahit any song na o kaya sa rumbanggi, sa higdaan, Sige. ayan. Pwede man sa paano rumbanggi. kumanta? May Para minus alam one ba niyo. dyan? Ha? May minus one ba dyan? Ano ba yan? Paano kumanta? -1 mo, te. Anong minus one natin dyan? Anong gusto mong kanta? Wala akong kabisadong kanta eh. Gusto ko ano na yung kanta. Anong kanta? Tahanapan natin. Hanapin natin yan. Sabihin mo title. Pwede naman sa rumbanggi kung gusto mo para alam niya yung kanta ng Bicol. Alam mo yun? Sa rumbanggi, sa higdaan. Boses ni Lolo. Sige. Uy, ano na lang, ano ba yun? Anong tawag doon? Anong acapella? Pwede yun. Boses ni Lolo. Mayroon ba yun sa Ay. Papa Labs LS! Palalabs pala. Palalabs. Sige. Meron Acapella na lang. Sige, sasabay na lang ako sa'yo. Sabay tayo. Wait, boses ni Lolo, wait lang. Hanapin natin yung boses ni Lolo. Talaga to si Bon Carlos talaga. Hey, Childers de Santos. Boses ni Lolo. Ay, boses ni Lolo. Meron yan. Kid. Yung Lolo na? Meron yan, boses ni Lolo. Kasi, karaoke. Wait lang. Boses ni Lolo. Oo. Bicol song, di ba? Bicol song tayo. Bicol song. Okay, Bicol song ito, guys, ha? Ayan na. Hindi ko kabisado yung kanta na yun. Dadangong ang boses ni Lolo. Ikaw na kumanta. Nakakanta mga pangharap sa bangkit sa pagturo. Isip. Sorry. Paborito ni Lolo. Unsa na lolo? Mundo Lola. Yaon sa ko ang musika. kan si Lolo May boses pa.
Dunya sa sa kuya. Damugon mo Dangugon mo. Halipagilo. Lolo. Girumdumo Tumo. na si Lolo nagkakanta sa Sa banggi sa pagko. Iisip ko. Hindi Man ko ito ni Lolo. Inamamundo. Lola. Yaon Yaon dito sa ang ang musika. musika. Si Lolo may boses pa, pirming kakantahan kanya. Di mo na nadako, mga kantang magagaling, kundi man dadangon mo. Maglihis man ng halawi na panahon, kanta ni Lolo dadanggo. Ika magmundo, Lola. Yaon digdi ang musika. si Lolo may boses pa. Ilbanamdam. Lola. Yaon sa koan musika. si Lolo may boses pa. Kakanta. Damugon mo sa kanta ko Tako. ang boses Boses ni Lolo. Sorry po. Natawa Shout si out. Shout out sa mga nandiyan. Hello sis, naloka ako kanina sa punta kayo dito live para pero wala na akong hindi ko alam. Okay lang sisi. Sis Sheva, thank you sis. Okay lang, nawala ako kanina. Hello guys. Hello po. Shout out sa inyong lahat dyan. Parang antok na si Win Carlos. Anong oras na ba dyan? Nasa Saudi ka, no? 6 pa lang po dito, 6. 6. Wala na sa trabaho? Wala na sa trabaho? Opo, naka-off duty na. Okay. Ilang taon ka na dyan sa Saudi? Mahigit 4 years pa lang po. 4 Mm. years. Taon-taon ka nag-uli? Isang beses pa lang ako nakauwi. 2 Mm. years ako dito. Tapos bumalik ako. Hindi pa ako uli nakabakasyon. Dahil sa pandemic. Okay. Buti nagwa-YT ka, libangan. Libangan.
Ngayon nga lang ako dito nag-active sa YT. Naggawa ako ng YT ko ay 2016. Pero ngayon ko lang siya inactive. Ako ano lang, December ako nagawa ng YouTube. 18 lang yung ano ko, yung subscriber ko. Pero by June ako nag-start na nangisda. Nag-BLS ako sa sa Facebook din Sa mga chat room stream. yan also. Kasi Mm. minsan walang time. Kaya yun. Minsan sa mga live pumapasok lang ako para ganyan, mangisda. Ganyan. Punta ka Yun, sa mga minsan. paangat. Kailan sa paangat, pwede kang dikitan. Pag mag-super chat ka, makarami ka. Halimbawa, bago ka lang doon, mag-super chat ka. Pag 30 ang persona, madidikit sa'yo mga 30. Ganun, madali yung Nawawala din minsan. Minsan nakakakuha ko Bagay, kasi yung 30. iba hindi naman mabuti yung pagdikit. Bibi Kinabukasan. yung bahay mo, no? Bibi pa. Ano lang. Nandyan sa description box ko, mahigit 30 yan, 30. Kung gusto mong dikitan yung mga members ko yan, nandyan sa baba. Description box nitong LS ko, pwede mong mag-ano ka lang, magbakas ka, then ilagay mo Bicolana Española sa sa dulo ng ng comment mo. Base sa video ang i-comment mo. Kasi yung iba talaga, minsan hindi talaga babalik kasi, ay, ano ba naman ito? Ganun. No, ganyan din nga po ginagawa ko. Oo. Pero dati, ang ginagawa ko, di ako nangingisda. Sige lang, upload ko ng YouTube, video. Sa bagay, marami kang videos. Pero, Sige lang, upload ko. Dati hindi ako nangingisda eh. Sabi ko, video. okay. Pero, mahirap din magdikit. Mahirap din. Pag hindi mo nakuha yung 1,000, di mag-ano ka. Marami kang videos, wala kulang ka naman. Matagal mo makuha yung Nag-share lang ako sa mga FB. Doon na naman na. Kay GBT, patamsak sana ako kung si Triman sabi. Saan nakikita yung description box? Di ba itong ko, ito sa may mga di ba makita mo tong channel, ay itong ko, live. Weekend live stream, may hashtag siya, hashtag. Description box. Sa baba nitong live ko, makikita mo, please support guys, my channel members. Ayan. Nandito sa baba, makikita mo yan. Dito sa live ko mismo. Pero halos ata ng members ko, ko nadikit mo na? Ay baka guys, dinikitan kayo ni Win Calots, ha? Pabalik na lang. Minsan makikita ko nakadikit na ako sa kanila yung okay. Rans Lutong Bahay, mega shout out. Hello, at Bicolana. Listen ng outside. Ayan, uy, nag-family day kayo. Okay lang, Rans. Okay lang. Thank you. Next Saturday na lang. Thank you, Rans. Thank you, Guapo. Thank you. Nasa labas ata sila. Si Rans Lutong Bahay. Ayan, sa Sabado, akyat. Ang ganda ng ate, Botanical Garden. Saan? Diyan nga sa likod ng Prado, sa baba. Yun na nga, yung sinasabi ko. Di ba may entrance nga? Oo. Benching ko pag kayo lang. Tapos, pag marami. Pag kayo lang, pero pag kami. Daming ko, pero ang haba ng pila, for Dios. Thank you. Uy, sinong susunod? Kakanta. Ito na lang o kanta. Thank you, Win Carlos. Makikinig lang ako. Sige. Ito, dahil silang dalawa nandyan si Inday. Music lover ako makikinig lang ako. Ay, ganon. Ayan, ito Day. Kantayin mo to, Day. Wait lang ha. Sunod sila, Yun. -1. Paborito ni Chichay. Nandyan si Chichay naka-DJ. O kaya paborito pa nito ni Idol Bernie sa bordo. Ganda ng boses ni Nandyan lang naka I was wrong when I hurt you. When I hurt you. But it have to hurt me too. The bands broke. Ang bilis niya.
I don't care Don't about care about the I past. just want our love to last. Love your love. There's a way to bring us back together. I I must must forgive you you. must You forgive me. must forgive me What too. try to put things Try. back the way they used to be. Sige, Day. There's Wala this akong lyrics. same things as At before. before. So let's not bring The past ba back yan? what's Mas past anymore. Anymore. The past. Uy, na-trimmed! Out of all the good we have, we keep track of the past. So you know I'll never really love her. Ayan, thank you, sis. Di ko to tayong I high must topic. At forgive you. You must Sis, forgive me too. sige, sige. If you wanna Ay, try to napainin ako. pass the things I must forgive you, you must forgive me too. If you wanna try to put things back the way they used to The be. way Hindi it ko na used alam. to be. That's so Cause beauty. there's no Shout out po sense sa'yo. Over same things as the same things as before. Paalam ko before. na sa mga Shiba, ganda Roma, kanta. shout out po. So let's Yan not eh, bring the support. past back Moreno, shout out. anymore. Mabilis to. Ingat, ingat. Ingat po, ingat. Rats Lotong Bahay, shout out. Thank you, ate. Sige na guys, okay na to. Huwag na natin pag-usapan to. Nightbot, shout out. Anong nangyari? Bakit tumatawa? Sino tumatawa dyan? Grabe na, ang tawa ni Yaya. Oh, hello! Hello, Ate Ato. Tatsuki. Ingat, ingat. Idol Bernie Sabor, pasensya na, hindi namin talaga kaya ang tapas na yan. Early, shout Sorry ha. Ate, ay, sis, Diva de la Roma. Hello, gusto salamat. Kaibigan ko, Oh, sige na. mundo ko'y Hindi biglang na nandun, ha? nagbago. Oh, biglang nagbago, bakit? Akala ko'y ika'y Ay, langit. tanging. Yun pala'y Uy. sakit ng Aray ko. ulo. Yun. Sabi Alright. mo noon sa akin, kailan may di magbabago. Elena. Nasa, shout out. Naniniwala naman sa'yo, Weekend. Connect, ba't shout out. ngayon'y iniwan? Iniwan. Di mo alam dahil sa'yo, Di mo alam ako'y di dahil sa'yo, ako'y di ako'y di makakain. Di makakain. rin Di rin makatulog buhat makatulog ng buhat iyong ng lokohin. Ako'y Kung ako'y iibig ibig ng sana'y di maging katulad mo. katulad mo, Tulad mo na tulad may mo na may pusong bato. pusong mamon. Pusong bato ka? Dasan ngayon, dinggin mo itong awitin. Baka sakaling ika'y magising, ang tigas mong damdam. May Alright. kasi nagkanta sa akin nung Singapore. Dahil sa'yo, ako'y di makakain. Di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y muling ibig, sana'y di maging katulad mo. Tulad mo na may pusong bato. Tulad mo na may pusong bato. Alright. Oh yeah. Hindi ko to alam na kanta na to. Tapos sinend sa akin sa Facebook. Alamin natin. Para daw sa akin. Ah! So, Eris, o ano? Inis, pusong bato. Di alam dahil sa'yo, Dahil sa'yo, ako'y di ako'y di makakain. makakain. Di rin
Di rin makatulog makatulog buhat ng buhat iyong ng iyong lukuhin. lukuhin. Kung ako'y Kung ako'y muling iibig, sana'y sana'y di maging katulad mo, tulad mo na na may may pusong bato. bato. Tulad mo na Ayaw may ko na nga. pusong bato. Yun na yun. Saka yun na. Next. Bunso or Serenato? Alright. Malapit na ako matapos, guys. Overtime na naman si Inday. Grabing overtime niya, oh. Buti na lang, hindi ko nag-ilis. Uy, nang ulit ko sunod. Pusyong bato, push. Wala na akong boses. Pusyong batiw. Ayan, nandyan yung mga tuga. Nandyan si Boss Glow, akyat yan. Kadahon, Bicolandia, shout out. All my life. Sige na, Bunso. Ate Renato muna, te. I wanna call the stars down from the sky. I wanna live a day that never dies. I wanna change the world only for you. All the impossible I wanna do. I wanna hold you close under the rain. I wanna kiss your smile and feel the pain. I know what's so beautiful looking at you. In a world of lies, you are the truth. And baby, every time you touch me, I become a hero. I'll make you safe no matter where you are. And bring you everything you ask for. Nothing is above me. I'm shining like a candle in the dark. When you tell me that you love me, I wanna make you see just what I was. Show the loneliness and what it does. You walk into my life to stop my tears. Everything is enough, I have you here. And baby, every time you touch me, I become a hero. I'll make you safe no matter where you are. And bring you everything you ask for. Nothing is above me. I'm shining like a candle in the dark. When you tell me that you love me, in a world without you, and I always hunger. All I need is your love to make me stronger. Hindi kinaya yung mataas. Baby, every time you touch me, I become a hero. I'll make you safe no matter where you are. And bring you everything you ask for. Nothing is above me. I'm shining like a candle in the dark. You tell me that you love me. Alright. Thank you. Shout out sa mga nandyan po. Baba. Hello, mega shout out, Kuya Bun Kaibigan. Thank you for coming. Thank you, Akugang. Kuya Bun Kaibigan, thank you. Salamat sa pagpunta.
Sunod na, bunso. Ikaw na. Malapit na ako, bunso. Sige, te. Antok na si bunso. Napagaw naman ko, ani. Nantok ka na, bunso. Di pati ay. Yun. Ala, bira. Bira na. I get lost Yun. in your eyes. Yeah. And I feel my spirit rise and soar like a wind. Is it the love that I am in? I get weak Yun. in a glance. Isn't this what's called romance? And now that I know, 'cause when I'm lost, I can't let go. I don't mind not knowing what I'm heading for. You can take me to the sky. Oh, yeah, Ben. Kaibigan. It's like being lost in heaven. Yeah. When I'm lost in your eyes, I just feel, Shout out. don't know why. Something's there we can't deny. And when I first knew, was when I first look at you. Kung saan And if I can't find a way, if salvation seems words away, oh, I'll be found when I am lost in your eyes. Oh, I don't mind not knowing what I'm heading for. You can take me to the skies. It's like being lost in heaven when I'm lost in your eyes. I get weak in a glance. Is it this what's called romance? Oh, I'll be found when I am lost in your eyes. Ay, upaday, in your eyes. Thank you. Mega love shout out sa andyan sa baba. Thank you all. Thank you, bunso. Thank you, idol. Thank you, Quiz Ben Kaibigan. Salamat. Thank you, Bonso. Natatawa ako, nanonood ako ng ano ni Evan. 10M na siya. Simulat sa pool, mahal kita. Wait lang, ulitin ko. Nauna pa sa akin. Simulat sa pool, mahal kita. Nalalaman mo, walang-wala sa loob ko. Naiiwanan mo, buong akala ko'y hanggang wakas. Bakit biglang nagbago? Balat kayo lamang pala. Naniwala naman ako kung liligaya ka sa piling ng iba. At kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tutol ba ko
kagustuhan mo, sapat lang minsay, minahal mo ako. May bakas ka bang nakikita sa aking mukha? Masdan mo aking mata, mayroon bang luha? May hinanakit ba ako sa'yo? Sa palagay ko'y wala. Ginusto mong magkawalay, wala akong magagawa. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ko kung kagustuhan mo, sapat lang minsay, minahal mo ako. Simulat sa pool, mahal kita, nalalaman mo, walang wala sa loob ko, iiwanan mo. Akala ko'y hanggang wakas, bakit biglang nagbago? Balat kayo lamang pala, naniwala naman ako. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako kung kagustuhan mo, sapat lang minsay, minahal mo ako. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako kung kagustuhan mo, sapat lang minsay, minahal mo ako. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ko kung kagustuhan mo, sapat lang minsay, minahal ko. Thank you. Thank you, Bun. Ay, thank you, Bun. So, thank you, Tugang! Salamat, Tugang Renato. Ay, grabe na talaga ang tugang kong ini. Ala, sino kayo? Ang grabe ang upak ni Kuya, upak talaga dyan ni Kuya Ben Kaibigan. Tugang Renato, ayan. Ala, sino na sa inyo? Huwag nyo na akong pakantayin. Hoy, Marisha, akyat ka na. Umalis ka tapos. Mega shoutout Kuya Ben Kaibigan. Thank you, Tugang, Kuya Ben Kaibigan, na gwapo. Salamat. Salamato na maray, Tugang. Ayan. Marisha, akyat ka na. Ikaw na susunod. Ayan, tatlong dyan na nasa taas. Ayan, Bunso, ikaw, the next. Next pala, next. Ayan. Sige na, tundo na talaga to. May jaora na lang ako. Sunod kay Michelle. Kanta tayo doon. Hoy, di ako Kasi, mag-ilis. I-silent ko siyan. Ay, ganun. Sino gusto mag-LS? Hinuhin nyo Bunso, naman ikaw ako. mag-LS. Ha? Sino mag-ilis sa ano? Sila na lang muna. Okay. Bukas na ako mag-LS, te. Ayan, si Renato, gusto mag-LS? Hindi kita na, kanina. Mangisda sa kuron, mangisda. Masda ka? May 50 ka na kay Gloids ba? O Gloids? Silent lang ako. Oo, sabi niya, ilalagay niya daw mamaya. Salamat, ha. Ay, lagay na mamaya. 500. Sige. 50 yun. Ako naman 50. magsa-silent lang.
Basta ako mag-live. Di na muna ako akyat. Ha. O, sige na. Ano na? Medya ora na lang ako. Pagdating na si kuya mo. Benga. Kasi may lakad kami. Saan Anta kayo, kayo. te? Medya ora na lang ako. May medya ora pa talaga. No? Sige lang. Hinga ka muna, bunso. Sinong sunod? Kakanta. Bunso! Wala ka naman ulang mangisda. Walang Oo, ako ulam. lang. Hanggang Ako di pa ron. pumapasok. Bunso, Ay, ano hanggang daw? di pa Pahinga ka pumasok muna yung daw. 50. Bunso! Ah, Narinig mo? Huwag ka na muna daw mangisda, sabi ni, ni kuya. Hanggat hindi sige. pa pumasok yung 50. Hmm. Ako na ako ngayon. 5 to 5. 5 to 5? Oo, katitingin ko lang. Ah, sige. Ayan. Kanta na. Sige lang kayo dyan, kanta. Tapos, ano yan, mag-out na ako. Pagod na, para makapagpahinga rin. Mag-ano kami, grocery kami. Join the Philippine Red Cross. Tapos makagala kung saan. Wala akong upload eh, wala akong ganap. Hindi ako magluto. Pwede naman magluto, kamutikyo. May kamutikyo sa merienda. Luto ka kamuti cute eh. Ang tagal na yan, masang buwan na yung kamuting binili ko, hindi pa naluluto. Ha? Oo nga. Mm-mm. Yung Ang laki, yung no? premiere mo Hindi no na na yung masarap nag-market ate. kayo? Yung market ko ni. Tamis na yan, Manay. Oo. Hindi ko pa na, ano yan. Hindi na yan, Masarap ano? na yan, matamis na yan. Hala, Tumamis nagpalipad na si yan. Kuya Ben. Thank you, Kuya Ben, kaibigan. Nice Thank talk, you, eh, Nat. Kuya. Iba ang ano dito. Iba ang kamote dito. Pangit. Malambot siya, hindi siya kagaya sa Pilipinas na masarap. Alam mo. Pangpuri kasi ang ano dito, kamote. Thank you, Kuya Ben, kaibigan, sa iyong pakulay. Thank you. Salamat. Sige na, Bunso, ikaw na next. Wait lang. Umita pa. Iba kahit mangga, iba dito ang mangga. Pero bumili ako ng mangga, maliliit naman, parang Indian Mingo. Kasi patapos na naman yung ano ng mangga. Ang marami na naman ngayon yung kaki. Kaki dai, di ba? Kaki. Permison. Ano yun, di ba? Kaki. Masarap yun pag hindi pa masyadong malambot. Yun ang gusto ko. Thank you, Kuya Ben, kaibigan. Mega shout out. Kuya Ben, kaibigan. Hindi din masarap kung hindi ano, Ha? pusong ligaw. Sige. Sa Thank Pasko you na so much. darating. Alam ko naman na ano, taga, ano, yung mga, wala si Papa. Hello. I used to think I had no answers to everything. Kakanta pa. But now I know that life doesn't always go my way. Yeah, feels like I'm caught in the middle. That's when I realize I'm not a girl, not yet a woman. All I need is time, a moment that is mine, while I'm in between. I'm not a girl, there is no need to protect me. It's time that I Malapit na rin ako. learn to face up to this on my own. I've seen so much more than you know.
now. So don't tell me to shut my eyes. I'm not a girl, not yet a woman. All I need is time, a moment that is mine, while I'm in between. I'm not a girl, but if you look at me closely, you will see within my eyes, this girl will always find her way. I'm not a girl, so don't tell me what to believe. Not yet a woman, I'm just trying to find the woman in me, yeah. Oh, all I need is time that is mine, while I'm in between. I'm not a girl, not yet a woman. All I need is time, a moment that is mine, while I'm in between. I'm not a girl. Ikaw na naman, te. Thank you, Kuya Bin, kaibigan, sa pa-wash hands mo dyan po. Thank you. Mega shoutout. Hala, nag-23 pa tayo, guys. Marami naka-BG. Pero hindi Galing sila ganda nagbabaka. kumanta. Thank you, Kuya Ben. Merry shots. Thank you, Ran. Thank you. Mega shoutout, Ran. And to your family. And keep safe. Ayan, Idol Bernie Saboro. Thank you. Salamat. Inday, ikaw na. Michelle. Inom mo na tubig, te. Saan na ba si Ate Renato dyan? Nabansa. Bumaba na. Lobat na daw, bumaba na siya. Si Michelle, kayong dalawa na ang ano? Kayong dalawa na. Tapos na ako, nandiyan na si kuya mo. May grocery kaya kami. Kumanta na ba si ate? Wait, tapos na. Hindi mo narinig. Tapos na kaya. Pasok. Kanina pa ako Marishot nagkanta. Pakantahin mo ulit. Pakantahin mo ulit. Kumana nagkanta si Ganda Ate kumanta, sabi ni Try Kuya ko lang. Ben. Dadalhin. Ikaw talaga, hindi ko nga yan tinto. Alam ko lang kantahin. Saka ito talaga. Ganun. Sabay na, guys. Hindi ko lang alam kung maano ko to. Marisot, akyat na. Ngayon pa, ano, Oo nga. oras. Sige na, 15 minutes pa pwede. Am I real? The words I speak before you make you feel that the love I have before you see no ending. Well, if you look into my eyes, then you should know that you have nothing here to doubt, nothing to fear. And you can lay your question down, cause if you hold me, Ayusin mo. Marami na we can kabisi. fade into the night and you know the world go No. down. And everything in life is Umigaw ka na dyan. touching ground. Guys. This time it pass as longer than it lasts. Ano yun, te? Higher sound. Ano, te? Gulang, kanta lang. Sabi ko, lakasan mo, maraming nakabigi. Natatag ko kaya.
Nandyan Ay, naku. Nandyan lang sila. Hello, Ay, ganon. sis! Caregiver Yuki, Sibugay, Philippines. Hello! Mega shout out. Thank you. Salamat sa Take my pag-invite. hand and gently Guys, close baka hindi your niyo eyes so pa-edit. you could Sis Caregiver Yuki, understand that. si Elis din yan. Simply to Kami love okay. tonight and what before you. Well, if you feel the same way for me, then let it go. Hindi ko na alam. We can Wala. journey to a garden no one knows. Life is short, my darling, tell me that you love me. So I can fade into the night and you know the world to die. And everything in life doesn't cry. Next week, sa kali na ako matulog. This time it pass, but longer than it Ano sa makaliman? lasts, I'll be by your side. Bakit Natutulog ba? yung mga kasama ko. Ang ingay ko. Bakit palayasin ka nito? Dito lang kami. Grabe. Hindi na pa ako nag-ingay. Hindi naman nanalo. Ay, nako. Todo na to. Hindi na todo na to. The world could die, and Pag-uwi everything namin sa in Pilipinas sa talito sa tawag ng tanghalian dyan sa ano. cry. Ay. Cause time may pass, and longer than it lasts, I'll be by your side. Ayaw umakyat si Helena. May kausap pa si Your Helena. side. Baka. Wherever your side. Hindi ko na alam. You cry. Ayun na yun. Ay, ikaw na bunso. Sige, bunso. Tulog sila ganitong Hindi oras. na lang. Ay, natutulog talaga sila. Pahingahan time na. Hindi kaya ako natutulog ng hapon. Kasi pag gabi, hindi ako makatulog. Pag matatanda na talaga, ganun. Klaro. Hindi. Hindi. Alam mo, pag alas 10 ako natulog, Bakit ba? Ako lang ang ano dito. Dalawa lang kami na 30. Oo, ako talaga hindi. Pagkaedad. Hindi ako sanay Pero matulog. tulog sila. Kasi pag natulog talaga, hindi ako Hindi, problema ko sa ano. Kahit pag matulog ako ng alas 10 ng gabi, ang aga-aga kong magising yan. Madaling Yun araw ang gising routine ako ko din. every day yun na yan talaga, o every night, o ano. Yun na ang routine ko. Pag mga tanda na nasa 40s na, gano'n na talaga. Kagaya si Helena, tingnan mo. Di ba yun inaantok? Ayan yan, tumitibok-tibok ang puso niyan. Aray ko. Pero mas matanda naman ako kay Helena. Kunti lang. Pwede ba Helena pag nasa 40s na? Sino ba yung mga 40s dyan? Ayan. Si Boss Glods, malapit nang mag-50s. Ay, si Papi, malapit nang mag-50s. Gusto ko pag nag-50s kami talaga, pag nag-50 pala si Kuya mo, punta kami ng Italia. Bakit papabuti ng 50s? Kung magiging okay na sitwasyon. Hindi Gusto pa ko nga. talagang akyat daw si Maricias. Akyat, Eh, sige, ano sige, daw, wait lang. Akyat. Sa Vatican. Dream ko yung Vatican. Tapos na ako sa Lourdes, pati sa Portugal. Vatican na naman. Pag maging okay nga, punta kaming Italia. Kasi pwede siya doon hindi, walang visa. Kasi pag sa UK, meron man siyang visa, wala siyang passport na Wala bang visa? wala! Hello, sis! Inday Fuentes! Thank you! Wala, Ate Elena, wala. Narinig ko dyan. Wala. May mga Wala. Te, maglasong na ako, te? Ha? Maglasong na? Hindi pa! Nandyan pa si Marichat. 15 minutes pa. Uy, hindi Sige. ako. Wait, Ate Marichat muna. uy, hindi ako kakanta. Nag-inom ako dito ng warm water with lemon. Porke? Nagsha-shots na Warm naman. water with lemon. Ha? Kasi parang ako, kasi minsan alam mo, may kaya ako, nang minsan, hindi ko alam Parang may ako sa auto, minsan nasusuka ako, parang
pag nag-drive na ba, parang matagal na hindi ako Nabuntis na nakadrive. yan. Alam, matagal hindi ako Ako naka... din ganun ako. Baby Nasusuka girl ako na pag yan. matagal. Babae. Baby girl na yan. Baba ka sa ano to, palagi ako nagkape, kaya hindi nga ako nagkape ngayon. Nag-inom Hindi, na ako mayroon dito talagang ng- ganyan, nalulula ka. Siguro sa amoy ng loob ng kotse, ganun din Ako, ako. Paikot-ikot pa yung daan. Ay, Diyos ko After talaga. lockdown, sumakay ako ng train pag uwi ko. Lasing. Pili na dyan sa Taluga. baba. Bahala ka dyan. Hindi mo maririnig yung sinasabi mo. Wala. Uy, ganun talaga Maricat. Hindi na nasanay. Kumbaga, ganun din ako nung hindi na ako nagko-commute pag trabaho. Nagsasakay sa train, sa bus. Pag sumakay na ako sa kotse ni kuya mo, sabi ko, ano ba to? Lula talaga ako. Pag pumunta lang kami ng grocery, pagbalik lula talaga ako. Ganun. Sa amoy siguro. Kasi parang mga, di ba nung last namin na drive, kailan yun? Mga 1 week na yata. O hindi kami naka-drive ng matagal ba? Sabi ni kapatid mo, ni ate mo, buntis na. O, baby girl na daw. Imposible. Uy, di ba may nag-email ba kayo sa inyo si Whitey? Wala pa man. Yung Anong sabi? yearly review ba yun? Oo, meron ako. Ay, hindi ko Noong na Friday. Hindi ko pa Ano na. sabi sa'yo, Michelle? Maganda. Oo. Naku, Maganda ka daw? Yung lahat Maganda ng naman mga activity ko doon. Maganda naman lahat ng sinasabi, no? Parang. Kahit red, siguro maganda pa rin ang sinasabi niya, no? Kasi parang yearly review niya yun. Ewan ko na yun. Screenshot ko yun. Ah, see? Meron nga ako doon. Oo, na. Parang Sabi ko, maganda. bakit Ewan may ko. ganito? Maganda sinasabi niya na ganito ng views mo sa isang taon, ganyan-ganyan. Marami daw nanood ng video, mga ganun. Mayroon. O parang mayroon nga, pero ano ko na kasi nagbukas ako ng ano. Hindi ko na inintindi. Basta isa-isa kasi 300 yung binuksan ko sa sa Gmail ko. Andiyan na ata si kuya mo, nakapark na. Meron, sinset ko yun. Si ate. Wala, migil ka na dyan, nandyan si kuya. Your 2020 Eh, year doon review ako is papaluin here. yan. Yellow. Halo. Aray ko. Hindi. Diyan na si daddy niyo, na? You keep us inspired by uploading 11,443 minutes of content. Oo, mga ganyan-ganyan. Your work hard, worth celebrating. Diyan na nga. Let's take a moment to reflect your year-end Sabi ni review. kuya ang asawa ko, nandito pa rin nakaupo, nagla-live pa rin. Tumawag na nga. Sabi na, naka-live ka pa? Sabi ko, oo. Sabi niya, nakapark naman siya, kaya umakyat. Oh. Walang activity sa likod. Sige na, magbabay na tayo kay mag-grocery ka pa. Kaya nga, pagka makapahinga din. Siguro sa ano I-silent ko ko yung kaibigan kasi ko pag matagal ako sa cellphone, migraine kaya ako. Kaya minsan, hindi rin maganda sa akin. Nag-migraine, parang na-migraine ako nung nakaraan, tapos nag-inom lang ako ng aspirin. Itong OC sa Sabado, anong oras yun sa Sabado? Para pa ng mga Grand LS sa Alas Sabado. 7 daw. Sa'yo Michelle, sa kasi basta konting oras lang ako, pilipat na sa'yo Michelle pagdating mo, ha? May ano ba sa Sabado? Pwede man ikaw muna mag-ano sa akin, ah. Galing talaga ni Inday. Tapos dito ka pupunta. Dito ako pupunta. Ano paano yun dito? Kanta muna si Tugang Marie. Ay, kanta Magdala-dala ako ng Sabi ni wala akong ganon, sabi ni Boss Gloyd. Parang ako may nakita naman, Boss Gloyd, pero hindi ko pinansin kasi hindi naman Dapat ang sabihin doon ni Bukas na lang ako magkanta kuan, ni Renato. Pang nasusuka ako ganyan talaga. sahod namin, or sahod. Uy, share ko lang guys. Alam mo guys, alam nyo ngayon na December, 111 ang susuldon ko sa YT. Wow, congrats. Wow! 111. Meron akong piso. Uno 50 pala. 111 naman doon para sa December. O diba? Kahit magastos. Halos every month ka nagswahod, di ba ate? Magsahod na yan every month kapag kapag may threshold na. Oo, pag Kahit may maliit lang, threshold every na. month na siya magsahod.
Pag nakuha na ninyo yung threshold, tapos i-ano na ninyo yung PIN, tapos hiningiin na niya yung bangko or kung saan ipapadala yung sweldo ninyo. Ganun yun. Kailangan mabuo ninyong threshold na hinihingi ni Lolo. Ay, ganun pala yun. Hello daw, hello people, nandito na si Yung Papi. 70 euro. Ay, kanani, jacket, Hello, hi! kuya. Oo. Paluin mo na Wala, yan kasi magbibigay andyan pa pa na ako, rin. nakabot, wala. Sa Lloyd's handle meron. Okay. Uy, magbabay na tayo kayo, si kuya doon. Sige na, magbaba na ako ha, babay Oy, na. kanta ka Bye, muna. bye-bye. Unfair yan. Ang Oy, last umakyat music kanta. yung ano. Sino kinakanta? Ay, ano ni ano. Battle Diary, Bunso. Last song. Sana all. Sana all may ano. Alam, bumaba kaya. Sabi ko, kanta ka muna. Bumaba na, hindi daw siya kakanta. Si Bunso na, si Bunso. Bunso, nandyan ka pa, Bunso. Then last song na Sige, lang. puso na. Jacket, I give you a jacket. Gaya, Shani. Gaya, Last song Shani. na ako. Matulog na ako ngayon. Si. Walang jacket. Bali. Sa akin kahit pin, walay. Si Ala, Ate Renato, te, mag-silent or mag-LS? Guys, sinong magsasilent? Sinong mag-LS ngayon? Sunod ko. So, nandito na si Papi. May lakad kami. Bukas na ako Ako, sa ano ko, sa kaibigan ko. Renato, mag-LS ka, Renato. Silent LS. Pin, wala. Mag-request ka uli, ano yan. Tingnan natin yung sa'yo, Inday, para mas madaling maano. Tingnan natin, pag pumunta ka dito sa bahay, Michelle, tingnan natin yung sa'yo doon sa Google Ads, yung kompleto, para alam mo. Bale, uno. Basta nag-fill up ako ng address, pangalan ko. Kiris ko may Papi. Ayun. No? Coffee? Pag silent ako, maya-manay, lobat po ako. Mamayang gabi, umaga dyan, Sige. ang alas 5, bago ka matulog, Ay, hindi daw, Bunso. Pwede ka ngayon ata, Bunso, after ni ate. Sige, mag-set ka, after ng ano. Silent? Oo, kasi si Renato ata, mamaya pa yan. Mamaya pa, umaga dyan. Umaga. Sige. Umaga, alas 5, pag gising niya. Pwede kang mag-ano ngayon. Sige, last song na lang guys. Thank you guys sa inyong lahat and mega shoutout sa inyong lahat. Ayan mga tugang. Thank you ha. Opo, ayan, si Kadahon mamaya, gabi. Ayan. Idol Bernice Sabordo, Kuya Ben, kaibigan, Gloyd Sandolwicker, Helena Dinlasa, Helena Nicole. Thank you, Marisha, Michelle. Thank you sa mga participants nandan dyan. Weekend Connect, nandyan pa si Weekend Connect. Thank you ha. Thank you. Salamat sa inyo. Ayan. Sige, Bunso, last song na. Ano man kantahin? Ikaw na, Bunso, kung bahala. Oo, ikaw na. Wala, namatay yung laptop ko. Sige, para iwan ko yung ano. Sino Sa lubat? Ay, nako. Ay. Yana. I heard that you're settled down, that you found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true. Guess you gave the things I didn't give you. Old friend, why you're so shy and like you to hold back or hide from the light? I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I hope to see your face and that you will be reminded that for me isn't over.
Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Yeah. You know how the time flies. Only yesterday was the time of our lives. We were born and raised in a summer haze, bound by the surprise of our glory days. Hate to turn out of the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I hope to see your face and that you'll be reminded that for me, is it over? Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Yeah. Nothing compares, no worry or cares, regrets and mistakes, their memories made. Who would have known how bittersweet this would taste? Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you. Don't forgive me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Yeah. Ayan. Thank you, Bunso. Tapos na ako. Winner daw si Bunso. Winkalots, nandyan pa si Winkalots. Thank you. Hello, ha. te. Ayan, thank you, guwapa. Thank you. Thank you, te. Bunso, panalo yun. Panalo ka daw. Merry Ayan. Merry Christmas Ay, yun and na yan, thank Bunso. you. Mayroon na yan 50, Yeah. Angus. Thank you. Thank you, te. Thank you. At saka, Thank you, Ate Michelle. Naka-play namin ikaw. Salamat din, Ayan. Inday. Thank you, Natatawa Inday. ako sa Thank inyo, you. mga comments niyo Thank you, kanina sa Inday. ano. Michelle, see Ayan. you on Salamat din, ano, ate. tomorrow pala sa LA. Bye-bye. Baka bukas mag-ilis ako saglit. Baka may premiere na naman bukas, ha? Pero late Tulog na ang masyado host. dyan. Ah, wala. Yung premiere bukas, nakatulog. Tingnan ang AM sa PM. Magkaiba po yan. Kale? Magkaiba. Ayan. Oo na! Magkaiba yung AM sa PM. Ha? Ayan. Thank you. Tinaguran ko yun. Talaga ako Ilang gabi ko yung mag-LS. inedit. Ano talaga boses, sabi ni Iventure ni Bunso. Te, silent lang ako, te. Today, ay ngayon na, now na. Sige, baba ka na para pwede kami mag-thumbs up. Antayin namin. Set ka na ng Sige, silent Sige, ka. thank you. Bye-bye. Thank you, Bunso. Thank you, Bye-bye. Renato. Thank you sa inyo lahat. Thank you. Waiting Merry ko na ganito talaga. Merry Christmas sa'yo. Bye-bye. Ayan, ganito ako mag-LS kahit hindi pa ako noon mo. Bye-bye, te. Mahaba yung LS ko. As in. Oh, always in short time. Bye-bye Diba? na, guys. Ayan si Inday Blooming. Bye-bye, ate. Maganda mo. Di bago akong lihilot ba? Ano? Uy, Bagong pag bagong hilot hilot, ako, maganda. kaya Oh. Ay, maganda si Michelle. Ay, sige na! Ah? Boss Glaze, maganda si Michelle. Wala, ang init, oh! Anong init? Iniinitan Ginoo ka? ko, wala. Kayo ko maninim. Wala. Nandito sa harap ko yung heating. Hi for na mga host. Thank you, Nakikita Ivan ko. for. Thank you. Salamat.
Thank you guys. Salamat sa inyong lahat. Feeling lang yun. God, Oras na. bye-bye. Ayan, see you. Bye-bye. Next time. Thank you for coming to my LS. Idol Bernie Sabor. Kuya Ben, kaibigan. Thank you. Salamat. Hala, patalastas pa ako. Thank you guys. Salamat. Bye-bye na kayo. Bye-bye na. Bye, Renato. Thank you, Kadahon. Ayan. Thank you, Ivan Sir Helena, Michelle, Making Connect. Thank you, Boss Glords, Glords Handle Care. Kuya Ben, kaibigan, lahat ng mga nag-BG dyan. Thank you. Bye-bye. Bye, guys. Thank you. Bye. Ingat kayong lahat. Bye. I love you all. I love you, mga tugang. Thank you. Bye. Shh, nasaan na? Bye. Lena, thank you. Salamat. In love daw si Elena. In love daw sino? I venture, thank you. Keep safe, everyone. Bye-bye. Babu. See you on the next LS. Thank you. Bye-bye. Bye. Kuya Bin, kaibigan. Thank you. Love you, tugang. Bye.